Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable, Channel 100, FB Live Streaming, at sa bayang napapakinggan sa DZTV, Radyo Pilipino, Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta na kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang. Ginang Cherry M. Palarca, sumasahing papawid mula sa bayan ng Paliki, nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competencies na napahahalagahan ang lahat ng mga likha sa pangangalaga sa mga halaman gamit ang iba't ibang kagamitan. Sa pagtatapos ng ating aralin, inaasahan ko na ikaw ay mapahahalagahan ang lahat ng mga likha sa pangangalaga sa mga halaman gamit ang iba't ibang kagamitan. Bago tayo magpatuloy, nais ko munang alamin kung inyo pang natatandaan ang araling tinalakay noong Lunes. Ito ay tungkol sa pagpapahalaga sa mga halaman sa pamamagitan ng pangangalaga sa mga ito. Sige nga, ikomento ninyo ang tama kung ang isinasaad sa pahayag ay pagpapahalaga sa mga halaman at mali naman kung hindi. Para sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Nakaugalian ni Ria ang pagbibilig ng kanilang mga tanim na halaman. Ang sagot ay tama. Ang pagpitas ng mga bulaklak kahit hindi kinakailangan ay nagpapahalaga ng pagpapahalaga sa mga halaman. Ang sagot ay mali. Nakikilahok si Margie sa mga gawain na nagtuturo sa pagiging responsable sa paghahalaga ng mga halaman. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay. Kinakausap ni Mary ang mga halaman habang tinatanggalan niya ito ng tuyong dahon. Ang sagot mo ba ay tama? Magaling. Hinahayaan ko lamang kapag may nakita akong uod o insekto na umuubos ng mga dahon ng halaman. Ito ba ay tama o mali? Ang tamang sagot ay mali. Tunay na ikaw ay nakinig at natatandaan mo pa ang iyong nakaraang aralin. At dahil dyan, ako ay natutuwa at nasasabik na ipagpatuloy ang ating talakayan. Hiling ko lamang mga anak na ang mga ito ay inyong isapuso at isabuhay. Natitiyak kong ikaw ay handang-handa na sa ating bagong aralin para sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Tingnan ninyo ang mga larawan, mga anak. Ano ang masasabi ninyo tungkol dito? Ang mga larawan ay nagpapakita ng mga halaman sa isang hardin. Tama! May iba't ibang uri ng halaman. Mayroon ding mga namumulaklak na nagbibigay ganda at tingkad ng hardin. Napakaganda nitong pagmasdan, hindi ba? Gusto ba ninyong tumira sa tahanan na may ganitong hardin? Natitiyak kong, syempre po ang isasagot ninyo dyan. Nakaka-relax tignan ang ganitong paligid.
nakakawala ng pagod, at nakagagaan sa pakiramdam. Sa puntong ito ay nais kong ibahagi sa inyo ang isang kwento na aking isinulat na pinamagatang Ang Bagong Tahanan ni Maan. Makinig kayong mabuti at maging handa sa pagsagot sa mga katanungan pagkatapos ko itong basahin. Ang Bagong Tahanan ni Maan. Si Maan kasama ang kanyang mga magulang na sina Mang Ricky at Aling Ana at ng kanyang kapatid na si Robert ay masayang naninirahan sa Bulacan. Sa lugar ding iyon, nag-uopisina ang kanyang tatay. Ang kanyang nanay naman ang nag-aasikaso sa kanilang tahanan at sa kanilang mga pangangailangan. Siya rin ang nagluluto ng mga masasarap na pagkain na kanilang pinagsasaluhan sa agahan, tanghalian at hapunan. Silang magkapatid ay nag-aaral sa isang paaralan doon na malapit sa kanilang tirahan. Isang araw, tinipon sila ng kanilang tatay upang sabihin ang isang balita. Una na niya itong nasabi kay Aling Ana. Mga anak, nalipat ako ng destino. Na-assign ako sa Tarlac. Sa opisina sa Paniki na ako mag-oopisina. Ang balita sa kanila ni Mang Ricky. Paano po yung tatay? Ang layo ng Bulacan sa Tarlac. Eh di, hindi po namin kayo makakasama araw-araw. Malungkot na sabi ni Maan. Napag-usapan namin ng inyong nanay na tayong lahat ay lilipat sa Tarlac para magkakasama pa rin tayo. Hahanap kami ng inyong nanay ng bago nating matitirhan na malapit sa aming opisina at malapit din sa paaralan. Paliwanag ni Mang Ricky sa kanyang mga anak. Nakita ni Aling Ana na malungkot pa rin si Maan dahil sa ibinalita ng kanyang tatay Ricky. Nilapitan niya ito at pinaliwanagan. Mas magandang kasama tayo na lilipat sa Tarlac, anak. Kasi kung hindi tayo kasama, palulungkot ang inyong tatay dahil mag-isa lang siya doon. Hindi ba mas mainam na araw-araw pa rin tayong magkakasama? At saka, doon na rin kayo mag-aaral ni Robert. Magkakaroon din kayo ng mga bagong kaibigan. Ang sabi ni Aling Ana. Masaya na rin tinanggap ni Maan ang mga pangyayari. Hindi naglaon ay lumipat na sila sa kanilang bagong tirahan. Bagamat maayos ang bahay, ay wala itong mga kagamitan. Kaya naman lahat ng kanilang mga gamit sa kanilang dating tinitirhan ay dinala nila sa kanilang bagong tirahan. Tulong-tulong silang nag-ayos ng kanilang mga gamit. Kaya naman, mabilis lang nila itong natapos. Habang nagpapahinga at nagmimerienda silang mag-anak, napansin ni Robert na medyo mainit ang simoy ng hangin dahil walang mga punong kahoy at ang mga halaman ay nangalantana. Nanay, ang init-init naman dito. Walang mga punong kahoy sa paligid ng ating bahay. Tapos, tingnan ninyo ang mga halaman, lantana, ang pangit nilang tignan. Ang reklamo ni Robert. Hayaan mo anak, pagtatanim tayo ng mga puno at mga halaman. Tulungan ninyo ako ng iyong ate Maan na magtanim ha. Saad naman ni Aling Ana. Kinabukasan ay bumili si Aling Ana ng iba't ibang uri ng halamang namumulaklak at ornamental, mga binhi ng mga halamang gulay at seedlings ng mangga, atis at bayabas na kanilang itatanim sa paligid ng kanilang bahay. Bumili rin siya ng mga kagamitan sa paghahalaman katulad ng regadera, alaykay, dulos, piko, pala at iba pa na kanilang gagamitin sa pagtatanim at pangangalaga sa mga ito. Papaganda na rin ng kanilang munting hardin.
Pagdating ni Aling Ana sa bahay ay nagmamadaling sumalubong ang magkapatid na Maan at Robert para tulungang magbaba ng mga pinamili ng kanilang nanay. Masayang sinimulan na ng mag-iina ang pagtatanim. Kinuha ni Robert ang asaron at sinimulan niyang bungkalin ang lupa. Kinuha naman ni Maan ang kalaykay upang pantayin ang lupa at upang maihiwalay ang mga bato. Ang kanilang nanay naman ay sinimulan na ang pagtatanim ng mga halaman sa harapan ng kanilang bahay. Nang matapos magtanim si Aling Ana, ay diniligan ang mga ito ni Maan ng dahan-dahan. Sunod nilang itinanim ang mga halamang gulay tulad ng talong, okra at pechay sa bakanting lote sa likod ng kanilang bahay. At gayon din ang mga puno ng mangga, atis at bayabas sa gilid at likod ng bahay. Pagamat pagod sa maghapong pagtatanim ang mag-iina, ay masaya rin sila sapagkat alam nilang gaganda na ang kanilang paligid at may pagkukuhanan din sila ng kanilang pagkain. Lumipas ang ilang linggo ay nakikita na ang ganda ng mga halaman. May mga umuusbong ng bulaklak, magaganda at malulusog ang tubo ng mga halamang ornamental. Kaya naman, sa tuwing dumadaan ang kanilang mga kapitbahay, ay humihinto muna at minamasdan ang kanilang munting hardin ng may paghanga. Nagsisimula na ring mamunga ang mga tanim nilang gulay. At ang mga puno ay umayabong na rin ang kanilang mga dahon. Patuloy sa pag-aalaga sa kanilang tanim ang magkapatid na Maan at Robert. Araw-araw silang nagdidilig, inubungkal ang paligid ng halaman, at tinatanggalan ng mga tuyong dahon ang mga ito. Masaya ang mag-asawang Ricky at Ana na nakikitang unti-unti nang nasasanay sa bago nilang tahanan ang kanilang mga anak. Ayan, natitiyak kong pinakinggan ninyong mabuti ang ating kwento at handa nang sagutin ang mga katanungan. I-type ang inyong mga sagot sa ating comment section at isulat naman sa sulatang papel ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Unang tanong, saan nakatira si Maan? Kung ang sagot ninyo ay sa Bulacan, tunay ngang nakinig kayo sa kwento at tama ang inyong sagot. Ano ang ibinalita ni Mang Ricky kina Maan at Robert? Hihintayin ko ang inyong sagot. Kung ang sagot mo ay nalipat siya ng destino sa Tarlac, tama ka! Bakit nagtanim ng mga puno at halaman sina Maan, Robert at Aling Ana? Sigurado akong alam ninyo ang sagot. Ang sagot ba ninyo ay upang gumanda ang kanilang paligid at maging presko ang simoy ng hangin? Mahuhusay talaga kayo, mga anak. Paano ipinakita ng magkapatid na Maan at Robert ang pagpapahalaga sa kanilang mga halaman? Pinakita nila ang pagpapahalaga sa kanilang mga tanim na halaman sa pamamagitan ng pangangalaga sa mga ito. Dinidiligan nila ito araw-araw at binubungkal ang paligid ng mga halaman. Ba ang inyong sagot? Tama kayo, mga anak. Kalima, ano-anong kagamitan sa paghahalaman ang binili ni Aling Ana at ginamit nila sa pagtatanim upang mapaganda ang kanilang paligid? Kung ang sagot ninyo ay regadera, asaron, pala, kalaykay, tulos, piko at iba pa, kayo ay mga batang matatalas ang isip dahil ang sagot ninyo ay tama. Natutuwa ako at nasagot ninyo lahat ng tama ang mga katanungan. Mahuhusay, mga anak.
Ang pagtatanim ng mga halamang namumulaklak, ornamental, halamang gulay, at mga puno ay tunay na napakahalaga. Ang mga ito ay biyayang handog sa atin ng puong may kapal. Kaya naman, nararapat lamang natin itong pahalagahan. Hindi natin may tatanggi na marami tayong pakinabang sa mga ito. Alam ba ninyo na noong kasagsagan ng pandemya, maraming mga naging plantito at plantita? Baka isa rin dyan ang inyong nanay, tatay, tito, tita, o baka isa rin dyan ang inyong lolo o lola. Maraming mga tao ang nakahiligan ang pagtatanim ng iba't ibang uri ng halaman sa paligid ng kanilang tahanan. Malaki ang naitulong nito sa kanila. Naging pantanggal ng stress, libangan, at naging paraan nila ito upang hindi masyadong maapektuhan ng kasalukuyang kalagayan. Ang pagkakaroon ng pandemya. Sa pamamagitan ng pagtatanim, marami ang nairaos ang mga pang-araw-araw na pangangailangan. Ngunit alam ba ninyo na hindi basta-basta ang pagtatanim? Kailangan din ng mga kagamitan sa pagtatanim upang mas lalo pang mapalago at mapaganda ang mga halaman. Alam ba ninyo kung ano ang mga kagamitan sa paghahalaman na maaaring gamitin upang mapangalagaan natin ang ating mga halaman? Mga anak, narito ang mga kagamitan na makatutulong upang mas lalo pa nating mapangalagaan ang ating mga tanim na halaman. Ayan ang asarol. Ito ay ginagamit sa pagbubungkal ng lupa upang lalo pa ito mabuhaghag. Isunod natin ang dulos. Ito naman ay ginagamit sa paglilipat ng punla. Ginagamit din ito sa pagbubungkal sa paligid ng mga halaman. Ito naman ang regadera. Ginagamit naman ito sa pagdidilig ng mga halaman. Sunod na kagamitan naman ay ang kalaykay. Ito naman ay ginagamit sa pagpapantay ng lupa at paghihiwalay ng mga bato sa lupa na maaaring maging sagabal sa lupang pagtatamnan. Ito naman ang piko. Ang gamit naman nito ay panghukay ng matitigas na lupa. Isunod na natin ang itak. Ito naman ay ginagamit sa pagpuputol ng mga sanga at puno ng malalaking halaman. Sunod naman ay ang pala. Ang pala naman ay ginagamit sa paghuhukay at paglilipat ng lupa. At ang panghuling kagamitan ay ang kartilya. Ginagamit itong panghakot ng lupa at lalagyan ng mga kagamitan sa paghahalaman. Mga anak, ang mga ito ay ilan lamang sa mga halimbawa ng kagamitan sa paghahalaman. Ang ikagaganda at ikalalabo ng halaman ay nakasalalay sa maayos at sistematikong pamamaraan ng pangangalaga ng mga tanim gamit ang mga tamang kagamitan. Kaya naman, nararapat din nating pangalagaan ang mga ito. Narito ang ilang paraan upang mapangalagaan natin ang ating mga kagamitan sa paghahalaman. Gamitin ang wasto at may pag-iingat ang mga ito upang hindi kaagad masira. Hugasan at patuyuing mabuti pagkatapos gamitin. Gamitin lamang ang angkop na kagamitan sa bawat gawain. Huwag itong gamitin sa ibang gawain kung hindi ito angkop na gamitin upang hindi ito masira. Gamitin ang wasto at may pag-iingat ang mga kagamitan upang hindi kaagad masira. Maglaan ng maayos at matibay na lalagyan para sa mga kagamitan. Mga anak, ang wastong paggamit at pangangalaga sa mga kagamitan sa paghahalaman ay nararapat lamang na ating isagawa. Ang mga ito ang katulong natin sa pangangalaga,
sa ating mga tanim na halaman. Ang wastong pag-iingat at pangangalaga natin sa mga ito ay nangangahulugan na wasto din ang ibinibigay nating pag-aalaga sa ating mga halaman na biyaya sa atin mula sa ating puong may kapal. Inaasahan ko mga anak na inyong isa sa buhay ang mga natutunan ninyo ngayong araw. Mahalagang tandaan ninyo mga anak ang mga konseptong ating tinalakay ngayong araw. Lagi ninyong alalahanin ang pagsasaluntian ng kapaligiran ay tunay ngang napakahalaga. Tularan ninyo ang mga plantito at plantita. Kagaya nila, ugaliin ninyo ang pagtatanim ng mga halaman, gulay at mga puno. Isang paraan ito upang maipakita din natin ang ating pagmamahal sa puong may kapal. Pangalagaan at ingatan din ang mga kagamitan na katulong natin sa pag-aalaga ng ating mga tanim na halaman. Ang wastong pangangalaga sa mga kagamitan ay nagpapakita lamang ng ating pangangalaga sa ating mga halaman. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Lalo't higit sa inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Akbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang comment section para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, ikomento ang wasto kung tama ang ipinapahayag ng pangungusap at hindi wasto naman kung mali. Una, hinuhugasan at pinapatuyo ni Ben ang mga kagamitan sa paghahalaman pagkatapos niya itong gamitin. I-comment na ninyo ang inyong sagot. Kung ang sagot ninyo ay wasto, tama kayo. Nararapat lamang linisin ang mga ito upang hindi ito kalawangin at hindi masira kaagad. Kalawa, pinaglalaroan ni Tony ang mga kagamitan sa paghahalaman. Hihintayin ko ang inyong mga kasagutan. Hindi wasto ba ang inyong sagot? Mahuhusay talaga kayo. Para naman sa ikatlong bilang, iniwan na lamang ni Alan sa hardin ang mga kagamitang ginamit sa paghahalaman pagkatapos niya itong gamitin. Ito ba ay wasto o hindi wasto? Kung ang sagot ninyo ay hindi wasto, magaling. Kailangang ilagay sa isang lalagyan ang mga kagamitan upang mapangalagaan ang mga ito at upang maiwasan din ang aksidente. Ika-apat, sinabihan ni Lito ang kanyang kapatid na gamitin ng wasto at may pag-iingat ang mga kagamitan upang hindi kaagad masira. Kung ang sagot mo ay wasto, tumpak. At ang panghuli, ang wastong pangangalaga sa mga kagamitan ay nangangahulugang wasto din ang pangangalaga sa mga halaman. Wasto ba ang inyong sagot? Tama kayo. Para naman sa susunod na gawain, ikomento ang tama o mali ang pangapangungusap. Kartilya ang ginamit ni Ronron na panghakot ng lupa at pinaglagyan ng mga kagamitan. Kung ang sagot ninyo ay tama, magaling. Si Gian ay kumuha ng kasarol para gamitin sa pagbungkal ng lupa upang mabuhaghag ito. Kung tama ang inyong sagot, mahusay. Ginamit ni Bea ang itak sa pagbungkal ng lupa. Ang sagot ba ninyo ay mali? Tama kayo. Dahil ang itak ay ginagamit sa pagputol ng mga sanga at puno ng malalaking halaman.
Regadera ang ginagamit ni Lina sa pagdidilig ng kanyang mga halaman. Ang tamang sagot ay tama. Binungkal ni Marie ang paligid ng mga halaman gamit ang dulos. Kung ang sagot ninyo ay tama, mahuhusay talaga kayo mga anak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot ng ating munting pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubili na sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong may sasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 4, bilang Cherry M. Palarca, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon nga ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Blessed day and happy learning, young learners of Tarlac Province. Welcome back to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26 and 100 for Converge cable subscribers.
simulcast over DZTC 8-8 Radio Filipino Tarlac. Today is June 8, 2022, and we are now on our quarter 4, second episode of our 5th week of learning. I am Marian Genius B. Tabile, but you can call me Teacher Ian. And I am here to give you this remote live broadcast all the way from the municipality of Anao, province of Tarlac. And good morning also parents and guardians who are with us on the radio, on TV, and on Facebook live stream. It is now time to prepare yourself as we continue our episode of broadcast learning about weather instruments and weather components. So before we go over our lesson, make sure you are comfortable on your seats and in front of you is your paper, pen, and Science 4, Quarter 4, Module 4 entitled Weather. Get ready with yourself because another learning adventure is about to begin. And if you have questions or clarifications on our episode, feel free to send your message to your science teacher, advisor, or you can ask the help of your guardian. To check your understanding on the previous lesson about the first 4 weather components and the instruments to measure each component, let us try to answer our activity. So listen very well, my dear learners, as I read the direction. Identify the different weather instruments by choosing the correct word from the box below. Write your answer in your science notebook. I will give you 30 seconds to answer this activity and we will check your answers right away. Options are thermometer, rain, windsock, cloud, barometer, wind vane, and anemometer. You may start answering now. It's time to check your answers now. The weather instrument for our item number 1 is a wind vane. Good job! The instrument for our second item is a windsock. Great! Number 3 weather instrument is thermometer. Amazing! For the 4th weather instrument, it is called anemometer. Fantastic! Finally, the weather instrument for item number 5 is barometer. Very good! I'm so proud of you, my dear learners, for accomplishing this activity. That only shows that you understood the lesson discussed last Monday. For those who did not get a perfect score, that's alright because you still have for today's broadcast to show up and have another bunch of learning. So as we continue our lesson about weather instruments and weather components, you are still expected to identify different weather instruments that measure the different weather component and identify the weather components recorded in a weather report. Now you'll have a deeper understanding as we go on with our lesson. So stay tuned and listen very well. Today, we will be discussing about the 2 more weather components and weather instrument. The 5th weather component is what we call precipitation. And
precipitation is the weather that falls into the ground as rain or snow. Rain begins when small droplets of water join together in the clouds until they become too heavy and gravity pulls them down to earth. Along with evaporation and condensation, precipitation is one of the three major parts of the global water cycle. Rain gauge is the weather instrument to be used. It measures the amount of rain that has fallen over a very specific time period. For our last weather component, cloud formation. It is a visible mass of particles of condensed vapor suspended in the atmosphere of a planet. The kinds of clouds are cirrus clouds, stratus clouds, cumulus clouds, and nimbus clouds. These are the four main kinds of clouds. Come on, let us know more about these four main clouds. First is the cirrus clouds. They are like white and thin feathers. They appear high up in the sky. They form in advance of a warm front where the air masses meet at high levels, indicating a change in the weather is on the way. Technically, these clouds produce precipitation, but it never reaches the ground. Instead, it re-evaporates, creating a bigger cloud. Our second main kind of cloud formation is the stratus clouds. They are flat layer of clouds. They appear grayish or bluish because they are low and thick enough to hide the sun. The size and thickness of the cloud depends on the amount of moisture and the temperature on the ground. Stratus clouds can reduce visibility and make travel difficult at times. These clouds can often turn to drizzle or light rain. Our third cloud formation, the cumulus clouds. They appear in fine and sunny weather. They are puffy clouds that sometimes look like pieces of floating cotton. The base of each cloud is often flat and may be only 1,000 meters above the ground. The top of the cloud has rounded towers. When the top of the cumulus resembles or looks like the head of a cauliflower, it is called cumulus congestus or towering cumulus. Finally, our last main kind of cloud formation, the nimbus clouds. They are called rain clouds. They appear in big heaps of heavy clouds. The next time you look up the sky, seeing layers of different clouds, notice the ones that are grayish, all set to bring the next spell of rainfall. Those are the nimbus clouds. These clouds help to predict weather conditions easily and usually marks the onset of continuous rain. We already completed the 6 components of weather, but wait, we are not yet done with our lesson. Observing the weather condition will help us decide the kind of activities we do for the day. Planning ahead can be aided by weather predictions. Weather charts can describe the weather conditions on the ground or at high altitudes, and are the basis for the creation of weather forecast maps. Here is an example of a weather chart. The chart is composed of weather conditions, whether it is a fine weather, or fair weather, or rainy weather. We can also see on our chart the different temperatures at various times in a certain place,
which is in one's schoolyard. Under that is a specific temperature in a certain range of time. This is our example of our weather chart. Aside from weather chart, we can still give accurate data on different weather elements through weather report. And it indicates a systematic statement of the existing and usually the predicted meteorological conditions over a particular area. Let us take a look with our example of a weather report. Weather report contains a specific place and its typical high and low temperature. It states the average temperature for the day, which lies halfway between the highest temperature and the lowest temperature. A weather report in Tuguegarao province states that there is a fair weather condition all throughout the day. Temperature ranges from 35 degrees Celsius, which is the coolest temperature to be experienced, up to 40 degrees Celsius, the hottest temperature to be experienced. On the other hand, the weather report in Baguio City states that light to moderate northwest wind will be experienced, and the sky will be cloudy with brief rain showers in the afternoon or evening. Temperature ranges from 20 degrees Celsius to 23 degrees Celsius. While in Tagaytay City, occasional rain shower and thunderstorm in the afternoon with moderate to strong easterly winds is expected to happen. Temperature ranges from 25 degrees Celsius to 30 degrees Celsius. And we are now done with our last episode of learning. Remember the continuation of our weather components and the weather instrument. The fifth weather component is the precipitation, which is the water that falls into the ground as rain or snow. It is measured by using a rain gauge, which measures the amount of rain that has fallen over a specific time period. Finally, the last weather component discussed was cloud formation, which is a visible mass of particles of condensed vapor suspended in the atmosphere of a planet. Cloud formation can be identified through the four basic kinds of clouds, which are cirrus, stratus clouds, cumulus clouds, and nimbus clouds. Did you know that the names of the four main types of clouds are derived from Latin? Cirrus means curl. Technically, these clouds produce precipitation, but it never reaches the ground. Instead, it re-evaporates, creating Vigra cloud. Stratus means layer. The size and thickness of the cloud depends on the amount of moisture and the temperature on the ground. Cumulus from the Latin word means heap. When the top of the cumulus resembles or looks like the head of a cauliflower, it is called cumulus congestus or towering cumulus. And finally, nimbus came from the Latin word rain cloud. This cloud helps to predict weather conditions easily and usually marks the onset of continuous rain. Alright, so are you still with me? Good to know that, because it is time to practice what you have learned. You will be given enough time to answer correctly this part of our activity, and we will be checking your answers right away. For our Facebook viewers, you may participate by typing your answers at the comment section. So, are you guys ready? Good! From your science module entitled Weather, we will answer page 14.
Activity 3 entitled Fill Me Out. The direction is study this weather report. Describe the weather condition present in the following places or location. Write your answer in your science notebook. Let us now begin. Let us analyze first our weather report. The ET Camarines Norte will be having a fair weather condition all throughout the day. Temperature ranges from 30 degrees Celsius to 35 degrees Celsius, while Naga City will have light to moderate northeast wind. The sky will be cloudy with brief rain showers in the afternoon or evening. Temperature ranges from 20 degrees Celsius to 24 degrees Celsius. On the contrary, Tagaytay City will experience occasional rain showers and thunderstorm in the afternoon with moderate to strong easterly winds. Temperature ranges from 25 degrees Celsius to 30 degrees Celsius. Alright, so there you have it. It is now your time to fill out the weather chart. You may start answering now. Let us now complete the weather chart. The ET Camarines Norte has temperature of 30 degrees Celsius to 35 degrees Celsius is the answer. And the sky condition is fair weather condition. Amazing! How about in Naga City? The temperature is 20 degrees Celsius to 24 degrees Celsius it is, and the sky condition will be cloudy. Great! Last location is at Legazpi City, which has a temperature of 25 degrees Celsius to 30 degrees Celsius, and they will be experiencing rainy or thunderstorm. Very good! There you have it, learners. Did you all answer the table correctly? You are super awesome then. If you got incorrect answers, it is still a job well done for trying because you still have your chance to show up on our next activity. I believe you are all waiting to answer this one attentively. This another exciting part of our discussion will be easy for you to answer now. The direction is supply the missing letters to make the statement correct. Write your answer in your science notebook. For statement number 1, fill out the missing letters to identify the clouds that are high feathery clouds. Again, fill out the missing letters to identify the clouds that are high feathery clouds. Write your answers now. The missing letters are R and R. Great! Which forms the cirrus kind of cloud. Second item, fill out the missing letters to identify the clouds that produces precipitation. I repeat, fill out the missing letters to identify the clouds that produces precipitation. Write your answers now. The missing letters are M and U, correct, which forms the nimbus kind of cloud and it produces precipitation. Number 3,
Fill out the missing letters to identify the clouds that are puffy clouds that looks like puffs of cotton. Number 3, fill out the missing letters to identify the clouds that are puffy clouds that look like puffs of cotton. Write your answers now. The missing letters are U, and S. Superb! And it forms cumulus kind of cloud. Item number 4. Fill out again the missing letter to identify the large collection of very tiny droplets of water or ice crystals. I repeat, for item number 4, fill out the missing letters to identify the large collection of very tiny droplets of water or ice crystals. Write your answers now. The missing letters are L and D. Good job! And it forms the answer cloud, which states large collection of very tiny droplets of water or ice crystals. And for our last item, fill out the missing letters to identify the clouds that are uniform grayish clouds that often cover the entire sky. Again, fill out the missing letters to identify the clouds that are uniform grayish clouds that often cover the entire sky. Write your answers now. The missing letters are T, and U. Amazing! And it forms the stratus kind of clouds. Did you get a perfect score again? There you go. I can see all your comments via Facebook Live. You are all super awesome, great, and the coolest learners. I'm pretty sure that you can easily finish your offline activity because you are already a superstar of our lesson. On your Module 4, Quarter 4, Science 4, perform page 18, Additional Activities. Choose one from the given weather instruments and make your own do-it-yourself or DIY weather instrument. And you can try to use it during different weather conditions. Choose from wind vane, anemometer, or wind gauge. Alright, so there you have it, my dearest science explorers. We are done with our lesson, and which completes our discussion about weather instruments and the weather components. So, before I go, let me leave a saying that I've been looking forward. Let us read together. Whatever you do, do it with a grateful heart. Then, excellence will take over. So this has been your teacher Ian, Marian Ginny Stabile Evangelista, your Aral TarlakHenyo Science Teacher Broadcaster here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Airing live here at the ilang-ilang capital of the Philippines, Aral Tarlac. Keep safe, everyone, and may the good Lord bless and keep you all. Until next time, goodbye! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac,
DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at TARLAK Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Ang Asia-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty.
multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, grade 4 learners of Tarlac Province. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. We're also seen live via Converge Cable TV, Channel 100. Welcome to another journey of learning. This is Sir Ricardo D. Fermin Jr. giving you this remote live broadcast all the way from Tarlac. And it is my pleasure to be with you in this exciting learning adventure in Mathematics 4. Get ready to an exciting way of learning even at the comfort of your homes. How are you today, grade 4 learners? I hope everyone is doing great. As we begin our lesson, make sure that you are seated comfortably so you could listen to me attentively. Make yourself geared with your learning activity sheets or self-learning modules, pen, and paper. I repeat, you need to have with you your learning activity sheets or self-learning modules, pen, and paper. If you have questions or clarifications regarding our today's lesson, don't hesitate to drop your message to our comment section if you're watching our Facebook Live. Are you now ready, grade 4 learners? Great! Brace yourselves as we are about to begin a fun-filled and exciting adventure in learning how to organize data in tabular form and present them in single and double horizontal or vertical bar graph. At the end of the lesson, you're expected to organize data in tabular form and present the data in single and double horizontal or vertical bar graph. But before we proceed, let me just give you a glimpse of your previous lesson. Let us recall your previous lesson. The farmers in Barangay San Jose South are busy harvesting their palay. The number of sacks is shown in the pictograph. Study the pictograph and then answer the questions that follow. Are you ready? Fantastic! Take a look at the pictograph. It has two columns, one for the day and one for the harvested palay in cabans. Note that each sack of palay stands for 5 sacks. Starting off with number 1. How many sacks of palay did the farmers harvest on the first day? How many sacks of palay did the farmers harvest on the first day? And the correct answer is 30 sacks. They harvested 30 sacks of palay on the first day. There are 6 sacks on the pictograph, where each sack stands for 5 sacks. Let's now have number 2. What day did the farmers harvest the most palay? What day
did the farmers harvest the most palay? What do you think it is? You got it right. It's on day 1. They harvested the most palay on the first day. Let's take a look at the next item. Which days did the farmer harvest the same amount of palay? Which days did the farmer harvest the same amount of palay? You are correct. They harvested the same amount of palay on day 2 and day 3. Moving on to number 4. What is the difference between their harvest on day 3 and day 4? What is the difference between their harvest on day 3 and day 4? You're right. The answer is 5 sacks. Day 3 has 20 sacks less 15 sacks from day 4, which is equal to 5 sacks. Let's now have the last number. How many sacks of palay did they harvest in all? How many sacks of palay did they harvest in all? Great! The answer is 85 sacks. We have 30 sacks on the first day, 20 sacks on the second day, another 20 on the third day, and 15 sacks on the fourth day, giving us a total of 85 sacks in all. Great job, kids! This time, we're going to organize collected data. We're going to compare and make conclusions from the given data using tally chart and bar graphs. Let's take a look at this problem. Sir Rick, a mathematics teacher at San Jose Elementary School, told his class to walk around the school to observe and list down different kinds of trees. What did Sir Rick tell his class? Correct. He told his class to walk around the school to observe and list down different kinds of trees. He asked them to gather data by counting all the trees that they can see inside the school according to its kind. He asked them to gather data by counting all the trees that they can see inside the school according to its kind. And here are the trees that were listed down by the pupils. We have mango, coconut, guava, talisay, olave, and tamarind. Let us count how many mango, coconut, guava, talisay, and molave as well as tamarind trees are there, and then let's fill out the table below. Are you ready? Fantastic! How many molave trees are there? Let's count. 1, 2, 3, 4, 5. There are 5 molave trees. How about mango trees? How many are there? 1, 2, 3, 4, 5, 6. There are 6 mango trees. Let's now count the coconut trees. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 coconut trees are there. How about the guava trees? Let's count. 1, 2, 3. There are only 3 guava trees. How many talisay trees are there? 1,
2, 3. We also have 3 talisay trees. Finally, let's count the tamarind trees. 1, 2. Only 2 tamarind trees are there. Good job, kids! We have already filled out the table. We can clearly say that coconut trees are the highest in number. Why do you think we need to organize data? Yes, to make it more meaningful and easier to interpret. But how? We can show or present data in a tabular form. Through the list of trees that was presented, we can use tally marks to count how many trees are of the same kind. Look at the tally marks column. A 5-stroke symbol is used or drawn in bundles of 5 to make counting easier. I repeat, a 5-stroke symbol is used or drawn in bundles of 5 to make counting easier. Now, let's study the tally chart. What do you see on the first column? Correct. The trees are listed on the first column. On the second column, what do you use in counting the number of times the trees were listed? You got it right. We use tally marks. Lastly, the third column shows the number of trees. Do you want to know the steps in organizing data? Good. Let's have them one by one. First, we have to create 3 columns. List down all the data on the first column. The kinds of trees, for example. Again, the first step is to create 3 columns. List down all the data on the first column, the kinds of trees, for example. Then, use tally marks in counting the numbers of times the trees were listed down. Lastly, write the total number of responses from the given tally marks. Lastly, write the total number of responses from the given tally marks. The steps are as easy as ABC and as simple as 1, 2, 3. So I'm sure that you will be able to remember them easily. First is to create 3 columns and then list the data. The next step is to use tally marks in counting. The final step is to write the total number. Good job, grade 4 learners! It's about time to have your first activity. Activity 1. The scores of 30 grade 4 pupils in a 10-item math quiz are presented in the chart that follows. You need to construct a tally chart with the given data. You have 10 seconds to study the chart. Now, I'm giving you 15 seconds to create your own tally chart. Time's up, grade 4. Let's now check
if you got it correctly. You should have created 3 columns where the first column contains the scores from 1 to 10. You should have used tally marks in counting on the second column. And you should have placed the number of pupils on the third column. There is only 1 pupil who got 1. 3 pupils got 2. 2 pupils got 3 correct items. 3 pupils got 4. 3 pupils got 5 items correctly. 3 pupils got 6. 3 pupils got 7. 4 pupils got 8. 5 pupils got 9 items correctly. And 3 pupils got a perfect score. Good job, grade 4 learners! From the tally chart or tabular form, we can also present this in a form of a bar graph. Do you know what bar graphs are? Bar graphs are representation of data quantities or numbers using bars or strips. These are used to compare and contrast numbers, frequencies, and other measures of distinct categories of data. Bar graphs have an x-axis and a y-axis. The x-axis is the horizontal axis, while the y-axis, of course, is the vertical axis. Are you ready to learn more? Fantastic! Let's now talk about the kinds of bar graph. First, we have the vertical bar graph. It is a graph that visually displays data using vertical bars going up from the bottom. Let's take a look at this example. What's the title of the bar graph? Correct. The title is Kinds of Trees. What information is placed along the horizontal or x-axis? You got it right, it's the trees. How about on the vertical or y-axis? Great, it's the number of trees. Take note that in a vertical bar graph, the numbers are placed on the vertical axis. Moving on to the other kind of bar graph. We have horizontal bar graph. It is a graph that represents the data horizontally. It is a graph whose bars are drawn horizontally. Let's take a closer look at this example. The title is found at the top of the graph. What information is placed along the horizontal or the x-axis? You got it right. It's the number of trees. How about on the vertical or y-axis? Correct. The trees that are listed down. And also take note that in a horizontal bar graph, the numbers are placed on the horizontal axis. Are you still with me, grade 4 learners? Great! I believe that you are so much ready for the next activity. Activity 2, here's the instruction. From the tally chart that follows, present it in a form of a vertical and horizontal bar graph by shading the bar. We will be using the tally chart or tabular form of the scores in math quiz we had earlier. You have 10 seconds to study the tally chart. Now, you may start with a vertical bar graph. You have 15 seconds to shade the bar to show a vertical bar graph.
to check your work, kids. Let's see if you got it correctly. The bar graph should be shaded accordingly regardless of the color that you used. One pupil got one correct item, 3 got 2 correct items, 2 got 3 items correctly, 3 pupils got 4, 5, 6, and 7 correct items, 4 pupils got 8, 5 got 9 correct items, and 3 got all the items correctly. The graph has its title at the top, the score is at the bottom, and the number of pupils is at the vertical axis. This time, you'll be presenting the tally chart that we had earlier on a horizontal bar graph. Are you ready? Fantastic. This time, you have to shade the bar to show a horizontal bar graph. Again, you have 15 seconds to do it. Time is up, grade 4. Let's see if you shaded the bars correctly. Again, the bar graph should be shaded accordingly regardless of the color that you used. One pupil got 1 correct item, 3 got 2 correct items, 2 got 3 items correctly, 3 pupils got 4, 5, 6, and 7 correct items, 4 pupils got 8, 5 got 9 correct items, and 3 got all the items correctly. The title of the previous bar graph is at the top. The number of pupils is at the horizontal axis, and the score is at the left side of the graph. Good job, grade 4. Now, let's move on to the next level. Do you know what a double bar graph is? Yes, it is a graph that is used to display 2 sets of data in the same graph. Let's take a look at the data that are being shown. We still have 3 columns, but the first one is divided into boys and girls as the 2 sets of data. The first column is for transportation, which is divided into boys and girls. The second column is for the tally marks. And the last column is for the number of pupils. To be presented as a vertical bar graph, the graph should look like this. There. We have the title at the top, means of transportation. The transportation is at the bottom like jeep, bike, and the like. While the number of pupils is on the vertical axis. As you can see, its transportation is divided into boys and girls. It's about time to shade our vertical bar graph. Use the data from the tally chart in order to complete the vertical bar graph. This time, make sure to use 2 different colors, one for boys and one for girls. Give it a try, grade 4. I'm giving you 15 seconds to do it. Let's now check if you got it right. There you go. We can conclude that most of the pupils prefer walking as their means of transportation. Job well done, grade 4 learners. And for your post-listening and viewing activities, which means activities to be done after this broadcast, you may answer the remaining activities
on your learning activity sheets or self-learning modules. There you have it, grade 4 learners. I hope you learned a lot today. Before I end, take this saying from Dr. Seuss. The more that you read, the more things you will know. The more that you learn, the more places you'll go. Once again, you're tuned in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. This is Sir Ricardo D. Fermin Jr. giving you this remote live broadcast all the way from Anong Tarlac. Don't just have a good day, but have a great day instead. Thank you and God bless. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac,
Channel 26 at sa Bayang Naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga rin, lalong-lalo na sa mga mag-aaral na nasa ika-4 na baitang na kasalukuyang nakikinig sa ating himpilan. Welcome sa ating Project Shrine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26. Gayon din sa Converge Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Teacher Jessa, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa ating talakayan sa loob ng 25 minuto. Bago tayo magsimula sa mga gawain para sa araw na ito, atin munang isaisip at isagawa ang ating classrooms. Mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. Siyempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong mga papel at panulat. Siguraduhin kayo ay nasa komportableng lugar at iwasan ang anumang bagay na makakapinsala sa inyong pag-aaral. Kamusta na kayo mga bata? Handa na ba kayong tuklasin ang bagong kaalaman? Palagi ninyong pakatatandaan na sa oras, tayo ay dapat ligtas. Lalo na sa panahong ito ng may pandemya. Sa ating aralin sa araw na ito, kung kayo ay may mga katanungan o nais maliwanagan, maaaring mag-message sa ating chat box. Magbalik-aral muna tayo. Bago tayo magsimula sa ating bagong aralin, maaari bang bigyan ninyo ng angkop na pamagat ang tekstong aking babasahin? Narito ang teksto. Napakinggan ni Lourdes sa radyo na may paparating na malakas na bagyo sa darating na Miyerkules. Kaya sinabihan niya ang kanyang ina na mag-imbak ng pagkain at malinis na inumin. Maghanda ng mga kandila at posporo na maaaring gamitin pag nawalan ng kuryente. At patuloy na maging mahinahon at magbantay sa mga balita. Ano-ano ang maaaring pamagat ng tekstong aking binasa? Tama, maaaring paghahanda sa bagyo. Tama, maaari din namang ang paghahanda ni Lourdes sa paparating na bagyo. Mahusay mga bata! Binabati ko kayo sa inyong aktibong pakikilahok. Sa araw na ito, ating tatalakayin ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari ayon sa tekstong napakinggan na may mga hudyat na salita na una, pangalawa, sumunod at panghuli. Mga bata, pakinggan ninyo ang isang kwentong aking babasahin na may pamagat na ang magkakaibigan. May 4 na magkakaibigang sina Ana, Joy, Nelly at Mark. Gaya ng ibang bata, mahilig silang maglaro pagkagaling sa paaralan. Isang araw, napagkasunduan nilang mamasyal at magbisikleta sa parke. Habang nagbibisikleta, napansin ni Nelly ang isang malaking karatula na nakaharang sa kanilang daraanan. Si Mark ang nagbasa ng nakasulat sa karatula. Babala, hindi maaaring magbisikleta sa parkeng ito ng parke. Kasalukuyan itong inaayos at basa pa ang semento.
Maglaro na lamang sa kabilang parte ng parke, malapit sa tarangkahan, ang basa ni Mark. Sundin natin ang sinasabi sa karatula, wika ni Mark. Sang-ayon kami, usal ni na Joy at Nelly. Tanging si Ana ang nais pa sanang tumanggi, sapagkat mahilig talaga siyang magbisikleta. Maya-maya pa'y pinayuhan ni sila ng gwardiya ng parke na umuwi na dahil isasara muna pansamantala ang parke sa araw na iyon. Napag-alaman nilang may batak na nakaapak sa basang semento at bahagyang nasaktan dahil sa pagsuway sa babalang nakasulat sa karatula. Nagulat ang magkakaibigan at natutuhan nilang lahat ang halaga ng pagsunod sa mga babala. Umuwi na silang lahat at ikwento nila ang mga nangyari sa kani-kanilang mga magulang. Mga bata, atentibo kayong nakinig sa ating kwento? Kung ang sagot ninyo ay opo, natutuwa akong malaman iyan. At dahil dyan, naniniwala akong masasagot ninyo ng basto ang mga katanungan tungkol sa kwento. Para sa unang tanong, sino-sino ang magkakaibigan? Kung ang sagot ninyo ay ang magkakaibigan ay sina Ana, Joy, Nelly at Mark, mahusay. Para sa pangalawang tanong, ano ang napagkasundo ang gawin ng magkakaibigan isang araw? Kung ang sagot ninyo ay ang napagkasundoan nilang gawin ay mamasyal at magbisikleta sa parke, magaling! Wasto ang inyong sagot. Para sa pangatlong tanong, ano ang napansin ng kaibigan nilang si Nelly habang nagbibisikleta? Kung ang sagot ninyo ay napansin niya ang malaking karatulang nagbabawal sa kanilang magbisikleta sa isang parte ng parke, tumpak kayo mga anak! Magaling! Para sa pang-apat na tanong, sumunod ba sila sa babalang nakasulat sa karatula? Kung ang sagot ninyo ay opo, sumunod sila sa babalang hindi maaaring magbisikleta sa parteng ito ng parke, kasalukuyan itong inaayos at basa pa ang semento, tama ang sagot ninyo mga anak, mahusay. At sa panghuling tanong, paano natututo sa halaga ng pagsunod sa mga babala ang maglan? Kung ang sagot ninyo ay natuto sila sa karanasan ng batang bahagyang nasaktan dahil sa pagsuway sa babalang nakasulat sa karatula, magaling mga anak! Wasto ang inyong sagot. Dapat laging sumunod upang hindi mapahamak. Ang isang kwento o teksto ay may tamang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari. Ang maayos na paraan ng paglalahad o pagbabasa ng isang kwento o teksto ay mahalaga sa lubos na pagkaunawa sa binabasang kwento. Ang pangyayari o hakbang ay inaayos ng may pagkasunod-sunod ayon sa panahon, kahalagahan ng isang ideya, kaalaman, konsepto, impormasyon, gawain o pangyayari sa isang konsepto. Halimbawa ng mga salitang ginagamit sa pagsasalaysay o pagkakasunod ng mga pangyayari sa kwento ay una, pangalawa, sumunod, at panghuli. Pag-aralan natin ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari ayon sa kwentong napakinggan na may pamagat na ang magkakaibigan. Gagamit tayo ng mga hudyat na salita na una, pangalawa, sumunod, at panghuli. Alin-alin sa mga pangungusap na ito ang una, pangalawa, pangatlo, sumunod, at panghuling naganap sa kwento.
Tama! Ito ang unang naganap sa kwento. Ang 5 magkakaibigan ay namasyal at nagbisikleta sa parke pagkagaling nila sa paaralan. Ano naman kaya ang susunod dito? Tama! May nakita silang karatula na nagbabawal sa kanilang magbisikleta sa isang bahagi ng parke. Ano kaya ang pangatlong naganap sa kwento? Magaling! Napagkasunduan ng magkakaibigang sumunod sa babalang nakasaad sa karatula at masaya silang nagbisikleta sa parke. At ang sumunod ay may batang hindi sumunod sa babalang nakasulat sa karatula kaya isinara ang parke. Ang huli, natutuhan nilang lahat ang halaga ng pagsunod sa mga babala. Ito ang wastong pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwentong inyong napakinggan. Una, ang 5 magkakaibigan ay namasyal at nagbisikleta sa parke pagkagaling nila sa paaralan. Pangalawa, may nakita silang karatula na nagbabawal sa kanilang magbisikleta sa isang bahagi ng parke. Pangatlo, napagkasunduan ng magkakaibigang sumunod sa babalang nakasaad sa karatula at masaya silang nagbisikleta sa parke. Sumunod, may batang hindi sumunod sa babalang nakasulat sa karatula, kaya isinara ang parke. Panghuli, natutuhan nilang lahat ang halaga ng pagsunod sa mga babala. Pinapahanga ninyo ako sa inyong mahusay na partisipasyon sa ating aralin sa araw na ito upang patuloy na mahasa ang inyong kalaman sa ating aralin ngayon. Umpisahan na nating sagutan ang mga gawain sa Learning Activity Sheet. Para sa unang gawain, isulat ang bastong hudyat na nakasulat sa loob ng kahon upang mapagsunod-sunod ang mga pangyayari ayon sa aking kwentong babasahin. Isulat ang tamang sagot sa patlang. Makinig ng mabuti mga bata. Si Mila ang huwarang bata. Nag-aaral ng mabuti si Mila kaya halos matataas ang nakuha niyang marka sa unang markahang pagsusulit na ibinigay ng kanyang guro. Bunga nito ay nakamit niya ang unang karangalan sa unang quarter. Dahil dito, labis ang kaligayahan na nadarama ng kanyang tatang Lito at nanang Josie. Wala na silang mahihiling pa sa Panginoon dahil biniyayaan sila ng anak na napakabait at napakasipag mag-aral. Dahil dito, naging mabuting halimbawa si Mila sa kanyang nakababatang kapatid at iba pang bata sa kanilang baryo. Nais din nilang tularan si Mila sa kasipagan nito sa pag-aaral. Buhat nang tumanggap ng iba't ibang karangalan si Mila, naging kilala siya sa kanilang paaralan at marami ang humanga sa kanya na kapwa niya mag-aaral. Dahil dito, mas lalo pang pinag-usayan ni Mila ang kanyang pag-aaral. Nais niyang maging mabuting halimbawa sa kapwa niya kabataan. Naunawaan ba ninyo ang napakinggan ninyong kwento? Kung gayon, isulat na ninyo ang bastong hudyat na nakasulat sa loob ng kahon upang mapagsunod-sunod ang mga pangyayari. Isulat ang tamang sagot sa patlang. Narito ang mga pangyayaring pagsusunod-sunurin. Sa unang bilang, lalo pang pinag-usayan ni Mila ang kanyang pag-aaral dahil nais niyang mas maging mabuting halimbawa sa kapwa niya kabataan. Pangalawang bilang, tumanggap ng iba't ibang karangalan si Mila at naging kilala siya sa kanilang paaralan. Pangatlong bilang, nag-aral ng mabuti si Mila kaya halos matataas ang nakuha niyang marka. Pang-apat na bilang,
Labis ang kaligayahan na nadarama ng kanyang tatang Lito at nanang Josie. Panlimang bilang, nakamit niya ang unang karangalan sa unang quarter. Tapos na ba kayo mga bata? Kung gayon, ibigay na natin ang tamang sagot. Sa unang bilang, ang tamang sagot ay panghuli. Sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay sumunod. Sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay una. Sa ikaapat na bilang, ang tamang sagot ay pangatlo. Sa panglimang bilang, ang tamang sagot ay pangalawa. Nakuha ba ninyo ang mga tamang sagot? Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Handa na ba kayo sa isa pang gawain? Para sa ikalawang gawain, pakinggang mabuti ang kwento at sagutan ang mga tanong. Tigugan ang letra ng tamang sagot. Narito ang teksto. Ang masipag at matulunging bata. Masaya ang mga bata sa silid-aralan. Malapit na ang oras ng uwian, kaya abala ang lahat sa paghahanda ng kanilang mga kagamitan. Tinulungan ni Jervin ang kanyang guro sa paglilinis ng kanilang silid bago siya umuwi. Habang naghihintay siya, ay nakita niya ang tricycle na lumabas ang nanay ng kanyang kaklase na karga-karga ang kanyang anak. Kitang-kita niya na nahihirapan na ang mag-ina. Ilang minuto pa ang lumipas ay dumating na ang tricycle na susundo sa kanya. Sasakay na sana siya, subalit nakita niyang umiiyak na ang kanyang kaklase sa sobrang sakit ng tiyan. Pinasakay niya ang mag-ina at sinabihan ang driver na ihahatid muna nila ang dalawa sa kanilang bahay. Alam niyang kailangan ng mag-ina na makauwi agad ng bahay. Masaya siyang nagkwento sa kanyang inay sa ginawa niyang pagtulong sa mag-ina. Natuwa ang kanyang ina sa kanyang ginawa. Mga bata, atentibo ba kayong nakinig sa ating kwento? Kung ang sagot ninyo ay opo, magaling! At dahil dyan, naniniwala akong masasagot ninyo ulit ng basto ang mga katanungan tungkol sa kwento. Kung kayo ay nakasubaybay sa ating Facebook livestream, ilagay ninyo ang inyong mga sagot sa comment box. Para sa unang tanong, alin sa mga pangungusap ang pangalawang pangyayari sa kwento? Inuulit ko, alin sa mga pangungusap ang pangalawang pangyayari sa kwento? A. Natuwa ang kanyang inay sa kanyang ginawa. B. Dumating ang tricycle na susundo sa kanya. C. Nakita ni Jervin na lumabas ng paaralan ang nanay ng kanyang kaklase na karga-karga ang anak. E. Ang lahat ay abala sa paghahanda ng kanilang kagamitan. Kung ang sagot ninyo ay letrang C, nakita ni Jervin na lumabas ng paaralan ang nanay ng kanyang kaklase na karga-karga ang anak, tama ang inyong sagot. Para sa pangalawang tanong, ano ang huling nangyari sa kwento? Inuulit ko, ano ang huling nangyari sa kwento? A. Masaya ang mga bata habang naghihintay ng uwian. B. Ikunento niya sa kanyang ina ang ginawa niyang pagtulong sa mag-ina. C. Lumabas ang nanay ng kanyang kaklase na karga ang anak. E. Sumakay sa tricycle ang mag-ina. Kung ang sagot ninyo ay letrang B, ikunento niya sa kanyang ina ang ginawa niyang pagtulong sa mag-ina. Iyan nga ang tamang sagot. Pangatlong bilang.
Bago siya umuwi ay tinulungan niya ang kanyang guro sa paglilinis ng silid-aralan. Ano ang sumunod na nangyari? Inuulit ko, bago siya umuwi ay tinulungan niya ang kanyang guro sa paglilinis ng silid-aralan. Ano ang sumunod na nangyari? A. Inihatid nila ang mag-ina sa kanilang bahay. B. Habang siya ay naghihintay ng kanyang sundo, nakita niya ang papalabas na mag-ina. C. Masaya ang mga bata habang naghihintay ng oras ng uwian. D. Inihatid nila ang kanyang kaklase na sumasakit ang tiyan. Kung ang sagot nyo ay letrang N niya ang papalabas ng mag-ina, ang unang nangyari sa kwento. A. Ang lahat ay masayang naghihintay sa oras para umuwi. B. Ikunento niya sa kanyang nanay ang nangyari kung bakit hindi sila agad nakauwi. C. Pinasakay niya sa tricycle ang kanyang kaklase at ang nanay nito. D. Nakita niyang lumabas ng paaralan ang mag-ina habang hinihintay niya ang kanyang dog. Ang sagot nyo ay letrang A, ang lahat masayang naghintay ng oras para umuwi. Mahusay! Para sa panglima at panghuling katanungan, kung ikaw si Jervin, ano ang iyong gagawing nakita mong sitwasyon? Inuulit ko, ikaw si Jervin, ano ang iyong gagawin sa nakita mong sitwasyon? A. Hindi ko sila papansinin. B. Uuwi na lang ako. C. Tutulungan ko din ang nangangailangan ng tulong. D. Sasabihin ko sa iba kong kaklase na tulungan nila ang mag-ina. Kung ang sagot nyo ay letrang C, tutulungan ko din ang nangangailangan ng tulong, tama! Talaga nga namang nakinig kayo ng mabuti. Mga bata, mahalagang tandaan natin ang mga paraan sa pagsusunod-sunod ng mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Una, pakinggang mabuti ang teksto sa pamamagitan ng pakikinig sa tekstong binasa o binabasa, maaari mong malaman kung ano ang mahalagang pangyayari na naganap dito. Pangalawa, unawaing mabuti ang teksto. Ang tamang pag-unawa sa bawat nilalaman ng isang teksto ay makakatulong upang mapagsunod-sunod mo ng wasto ang mga nilalamang impormasyon ng isang teksto. Para naman sa karagdagang gawain, isulat kung ano-ano ang mga dapat mong gawin upang makaiwas sa sakit na COVID-19. Gumamit ng mga hudyat na salita sa pagkasunod-sunod ng pangyayari. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa Filipino Grade 4. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episodes ng ating mga aralin sa Filipino. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa ating FB page o kaya ay mag-comment sa ating FB Live broadcast. Maaari pa din kayong magpadala ng inyong mga katanungan sa ating Messenger group chat. Ang inyong mga tanong ay aming sasagutin sa abot ng aming makakaya. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating Project TV RBI School on Air. Ito ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito. Teacher Jessa na nagsasabing, walang gawaing mahirap sa batang pursigido sa pangarap.
Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYM 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozamis, DXOW 981, Davao, at Radio Filipino Podcast Center, Manila. Ito ang Kabahagi mo, Radio Filipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin habang lumilindol. Yumuko at magtago sa ilalim na matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabibigat na gamit na maaring mahulog o matumba. Matapos ang pagyanig, agad na lisanin ang gusali at pumunta sa evacuation area. Kung ikaw ay nasa labas, magtungo agad sa open area. Lumayo sa mga gusali, puno, poste at mga lugar na may panganib ng pagguho ng lupa. Kapag naman nagmamaneho, itabi at ihinto ang sasakyan at lumabas. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa Kabahagi mo, Radio Pilipino. 1 FM. 1 FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1 FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. 1 FM. 1 FM. Your only one FM. 1 FM. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac Channel 26. Napapanood din sa Converge Cable Channel 100 at sabayang napapakinggan sa DZTC
828 Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-5 baitang, Ginang Maria Cristina P. Fernandez, sumasahim papawid mula sa bayan ng San Clemente, Tarlac. Nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng iba't ibang paraan ng pasasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng paggawa at paghangad ng mabuti sa ating kapwa. Ating balikan ang iyong napag-aralan noong nakaraan. Napag-aralan ninyo ang iba't ibang paraan ng pagpapakita natin ng ating pasasalamat sa Diyos. Sa pang-araw-araw na pagmamahal at biyayang ipinagkakaloob sa atin ng Diyos, marapat lamang na tayo ay magpasalamat sa Kanya. Maaari tayong magdasal kahit saan at kahit sa anong oras. Sa pamamagitan ng pagdarasal, nasasabi natin sa Diyos ang ating pasasalamat, pighati at mga problema. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago tayo magtungo sa ating bagong aralin, sukatin muna natin ang inyong kaalaman ukol sa mga paraan na nakapagpapakita ng pasasalamat sa Diyos. Sa ating mga mag-aaral na nakatutok sa Facebook Live, i-comment lamang ang inyong sagot. Sa ating mga mag-aaral naman na nakikinig sa radyo at nanonood sa RTV Tarlac Channel 26 at sa Converge Cable Channel 100, isulat ang inyong sagot sa inyong sagutang papel. Para sa panuto, isulat ang check kung ang sumusunod na sitwasyon ay nagpapakita ng pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng pagtulong sa kapwa at isulat naman ang X kung hindi. Para sa unang bilang, tinulungan ni Ben ang matandang hirap makatawid sa kalsada. Uulitin ko, tinulungan ni Ben ang matandang hirap makatawid sa kalsada. Kung ang sagot mo ay check, magaling. Tama ang iyong sagot. Dahil ang pagtulong sa ating kapwa, lalo na sa mga matatanda, ay isang paraan ng pagpapakita natin ng pagmamahal sa Diyos. Para naman sa ikalawang bilang, nakaugalian na ng pamilya Abad na magdasal ng sama-sama. Inuulit ko, nakaugalian na ng pamilya Abad na magdasal ng sama-sama. Kung ang sagot mo ay check, napakahusay. Tama ang iyong sagot. Ang pagdarasal ay isang paraan ng pagpapakita natin ng pagmamahal sa Diyos. Ikatlong bilang, pinagtatawanan at tinutukso ni Rodolfo ang kanyang kaklaseng si Francis. Uulitin ko, pinagtatawanan at tinutukso ni Rodolfo ang kanyang kaklaseng si Francis. Kung ang inyong isinagot ay X, mahusay ka. Tama ang iyong sagot. Dahil ang panunukso sa ating kapwa ay hindi mabuting gawain.
Para naman sa ika-4 na bilang, nabalitaan ni Angela na may COVID ang kanilang kapitbahay. Ipinagdasal niya ang agarang paggaling nito. Uulitin ko, nabalitaan ni Angela na may COVID ang kanilang kapitbahay. Ipinagdasal niya ang agarang paggaling nito. Kung ang sagot mo ay check, mahusay. Tama ang iyong sagot. Ang pagdarasal para sa ating kapwa ay isang paraan ng pagpapakita ng ating pagmamahal sa Diyos. At para sa panghuling bilang, ika-5, dahil sa mga problemang iyong kinakaharap, ay nakalimutan mo nang magdasal at ipagdasal ang iyong mga mahal sa buhay. Uulitin ko, dahil sa mga problemang iyong kinakaharap, ay nakalimutan mo nang magdasal at ipagdasal ang iyong mga mahal sa buhay. Kung ang sagot mo ay X, napakahusay. Ikaw ay tama. Dahil kahit anong pagsubok ang ating kinakaharap, marapat lamang na hindi tayo makalimot na pasalamatan ang Diyos. Ngayon naman mga anak, dumako na tayo sa ating talakayan. Ngayong araw ay matututuhan ninyo kung paano makapagpapakita ng iba't ibang paraan ng pasasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng paggawa at paghangad ng mabuti sa ating kapwa. Nasubukan nyo na bang tumulong sa inyong kapwa? Nasubukan nyo na rin bang maghangad ng mabuti sa inyong kapwa? Ano ang inyong naramdaman? Mga anak, mahilig ba kayong magbasa o makinig ng kwento? Kung opo ang inyong sagot, mainam! Sana'y inyong magustuhan ang ating kwento sa araw na ito. Makinig ng mabuti upang inyong maunawaan ang mensahe ng ating kwento at inyo ring masagutan ang mga tanong ukol dito. Narito ang mga katanungan. Unang tanong, sino ang pangunahing tauhan sa kwento? Para sa ika-2 tanong, ano ang naisip na buksan ni Stella para makatulong sa kanyang mga kababayang nawalan ng hanapbuhay dahil sa pandemya? At para naman sa ika-3 katanungan, ano ang ginawa ni Stella sa kanyang naipong pera? At ang ika-4 na tanong, anong magandang kaugalian ang ipinakita ni Stella? Mga anak, makinig ng mabuti sa ating kwento. Ang alkansya ni Stella, isinulat ni Ginang Kathleen B. Valeriano. May kaya ang pamilya ni Stella. Isang doktor ang kanyang ama at isa namang nurse ang kanyang ina. Nalaman ni Stella na maraming mga kababayan nila ang nawalan ng hanapbuhay dahil sa sunod-sunod na lockdown na dulot ng pandemya. Lubhang nalungkot si Stella sa mga pangyayari. Naawa siya sa mga batang katulad niya na walang makain dahil sa kawalan ng hanap buhay ng kanilang mga magulang. Kahit sa kanyang murang isipan, hindi alintana ni Stella ang pagtulong sa kanyang kapwa. Nag-isip siya ng mga paraan upang makatulong. Isang araw, naalala niya ang kanyang alkansya.
Nagliwanag ang kanyang mukha dahil sa wakas ay may naisip na siyang paraan upang makatulong. Binuksan niya ang kanyang alkansya at ipinaalam sa kanyang mama at papa ang kanyang balak na magtayo ng community pantry sa tapat ng kanilang bahay. Imbes na maghanda siya para sa kanyang kaarawan, magtatayo na lamang siya ng community pantry para makatulong. Pumayag naman ang kanyang mama at papa sa kanyang ideya. Maraming kababayan ni Stella ang humanga at natuwa sa kanyang ginawa. Sa kabila ng kanyang murang isipan, ay marunong na siyang tumulong at maghangad ng mabuti sa kanyang kapwa. Mga anak, nakuha niyo ba ang mensahe na nais ipahatid sa atin ng kwento? Mahusay kung ganon. Ngayon ay subukin na natin ang inyong husay sa pagsagot sa mga tanong tungkol sa kwento. Para sa unang katanungan, sino ang pangunahing tauhan sa kwento? Kung ang sagot mo ay si Stella, tama ang iyong sagot. Para sa ikalawang tanong, ano ang naisip na buksan ni Stella para makatulong sa kanyang mga kababayang nawalan ng hanapbuhay dahil sa pandemya? Kung ang sagot mo ay ang kanyang alkansya, tama ka. Para naman sa ikatlong tanong, ano ang ginawa ni Stella sa kanyang naipong pera? Kung ang sagot mo ay pinangbili ng pagkain para sa community pantry, tama ang iyong sagot. Napakahusay. Para sa ikaapat na tanong, anong mabuting kaugalian ang ipinakita ni Stella? Kung ang sagot mo ay paggawa at paghangad ng mabuti sa kapwa o pagiging matulungin, magaling. Tama ang iyong sagot. Ako'y natutuwa dahil inyong naunawaan ang mensahe ng kwento. Mga anak, makikita sa larawan ang isang community pantry. Mayroon din ba kayong community pantry sa inyong lugar? Ito ay isang halimbawa ng paggawa at paghangad ng mabuti sa ating kapwa. Ang pagtulong sa ating kapwa ay tunay ngang kinalulugdan ng Diyos. Ang ikalawang larawan naman ay nagpapakita ng hindi pangungutya sa mga taong nagkaroon ng sakit na COVID-19. Mahalaga na tayo ay magkaroon ng malasakit sa ating kapwa. Ngayong panahon ng pandemya, isa sa mga maaari nating gawin upang ipakita ang ating pasasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng pagtulong at paghangad ng mabuti sa ating kapwa ay ang pakikisimpatya. Imbis na kutyain ang mga nagkaroon ng sakit na COVID-19, ipagdasal natin ang agaran nilang paggaling. Makikita niyo naman sa larawan ang isang batang nangangamusta ng kanyang kaibigan. Ito ay isang paraan ng paggawa at paghangad ng mabuti sa ating kapwa. Mahalaga na ating kumustahin ang ating mga mahal sa buhay, lalo na yung mga malayo sa atin. Dahil ngayong pandemya, marami sa ating mga mahal sa buhay at mga kaibigan ang humaharap sa iba't ibang problema. Mabuting kumustahin at isama natin sila sa ating panalangin. Makikita niyo naman sa susunod na larawan ang pamamahagi ng isang pamilya sa kanilang sobrang ani.
Ang pagiging mapagbigay ay isang paraan ng pagpapakita ng ating pasasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng pagtulong at paghangad ng mabuti sa ating kapwa. Ang mga nabanggit ay ilan lamang sa mga pamamaraan ng pagtulong sa kapwa. Sa maraming pagkakataon, ang bawat isa sa atin ay maaaring maipakita ang pagpapahalaga at pagpapasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng paggawa at paghangad ng mabuti sa ating kapwa. Isa sa mga paraan ng pagpapakita natin ng pasasalamat sa Diyos ay ang pagtulong natin sa ating kapwa. Mahalagang tandaan, dapat maluwag at bukal sa ating loob ang gagawing pagtulong. Kapag ikaw ay tumulong at nagpakita ng pagkalinga sa kapwa, maaari itong maging inspirasyon sa ibang tao upang maging bukas palad din sa kanilang kapwa. Tayo ay ginawa ng Diyos na kanyang kawangis, kung kaya mahalaga na tayo din ay magpakita ng mga gawaing makalulugod sa Kanya. Maraming mga paraan ng pagtulong sa kapwa. Hindi kailangang ito ay magarbo o may perang kasama. May papakita natin ang ating pasasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti at paghangad ng mabuti sa ating kapwa. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng manonood sa FB Live, gamitin ang chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa panuto, isulat ang tama kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng pasasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng paggawa at paghangad ng mabuti sa kapwa, at isulat naman ang mali kung hindi. Para sa unang bilang, nagtayo ng community pantry si Isabel sa kanilang purok upang mabigyan ng kaunting tulong ang mga nangangailangan. Uulitin ko, nagtayo ng community pantry si Isabel sa kanilang purok upang mabigyan ng kaunting tulong ang mga nangangailangan. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay. Tama ang iyong sagot. Para naman sa ikalawang bilang, nag-post ng mga masasakit na salita si Facebook si Marla tungkol sa kanilang kapitbahay na may sakit na COVID-19. Inuulit ko, nag-post ng mga masasakit na salita sa Facebook si Marla tungkol sa kanilang kapitbahay na may sakit na COVID-19. Kung ang sagot mo ay mali, magaling. Ito ang tamang sagot. Para naman sa ikatlong bilang, masagana ang aning mais ni Mang Kanor sa kanilang sakahan. Masaya niyang ipinamahagi sa kanilang kapitbahay ang kanyang inani. Aking uulitin, masagana ang aning mais ni Mang Kanor sa kanilang kapitbahay, kanilang sakahan. Masaya niyang ipinamahagi sa kanilang kapitbahay ang kanyang inani. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay. Ito nga ang tamang sagot. Para sa ikaapat na bilang, nilapitan ni Mona si Aling Kelly upang manghiram ng perang
pangpagamot sa kanyang nilalagnat na anak. Hindi naman nag-alinlangan si Aling Feli na bigyan siya ng tulong pinansyal. Inuulit ko, nilapitan ni Mona si Aling Feli upang manghiram ng perang pangpagamot sa kanyang nilalagnat na anak. Hindi naman nag-alinlangan si Aling Feli na bigyan siya ng tulong pinansyal. Kung ang sagot mo ay tama, napakahusay, anak. Tama ito. At para naman sa panghuling bilang, isinama ni Jessica sa kanyang padalangin ang kalusugan ng kanyang mga kaklase. Uulitin ko, isinama ni Jessica sa kanyang panalangin ang kalusugan ng kanyang mga kaklase. Kung ang sagot mo ay tama, napakahusay mga bata. Ito nga ang tamang sagot. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha niyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin niyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Ngayon naman, habang tinatapos nyo ang inyong mga gawain, ay ating basahin ang ilang mga komento at dagdag kaalaman ng ating mga manonood sa Facebook Live tungkol sa inyong mga ginagawa upang maipakita ang pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti at paghangad ng mabuti sa kapwa. Ang ating unang mensahe ay mula kay Angelo ng San Clemente, Tarlac. Aking babasahin ang kanyang komento. Ako po ay nagdarasal araw-araw. Isinasama ko po sa aking panalangin ang lahat ng mga may sakit na COVID-19. Pati na po ang mga frontliners kagaya ng aking mama. Maraming salamat, Angelo, sa pagbabahagi mo ng inyong ginagawa upang ipakita ang pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng pagdarasal. Naway ipagpatuloy mo ang mabuting gawain ito. Ang ating susunod na mensahe naman ay mula kay Laika ng Kapas Tarlac. Kami po ay nag-set up ng maliit na community pantry sa aming purok. Natulungan po namin ang mga kababayan naming nangangailangan. Maraming salamat, Laika, sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Sana ipagpatuloy mo ang pagtulong at paghangad ng mabuti sa ating mga kababayang nangangailangan. At dito na nagtatapos ang ating masarap na kwentuhan at masayang Radyo TV FB Aralan. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral na inyong natutunan ay inyong isa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 5, Ginang Maria Cristina P. Fernandez, sumasahim papawid mula sa bayan ng San Clemente, Tarlac, na nagpapaalalang
piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air And online. kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air, mamangha at tumawa sa mga tips at trivia, sa gabay at tanong. Sagot ka rin niya. Professor on air And online. kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin habang lumilindol. Yumuko at magtago sa ilalim na matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabibigat na gamit na maaring mahulog o matumba. Matapos ang pagyanig, agad na lisanin ang gusali at pumunta sa evacuation area. Kung ikaw ay nasa labas, magtungo agad sa open area. Lumayo sa mga gusali, puno, poste at mga lugar na may panganib ng pagguho ng lupa. Kapag naman nagmamaneho, itabi at ihinto ang sasakyan at lumabas. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good day, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828 AM station, Radyo Pilipino Tarlac, and Converge TV, Channel 100, broadcasting live at Tarlac. This is Natalie Don C. Laroya, your teacher for Science Grade 5. How are you today, kids? I am glad to know
that you are doing great and that you are excited to learn new things despite the effects of the pandemic in our learning setup. I would like you to join me in a scientific experience. We are about to explore another lesson in fourth quarter in Science Grade 5. Are you ready to join me for the... Come on! I want you to prepare your Science 5. Also, kindly prepare your pen and notebook so that you may take down notes as we go along with our lesson. Do you have it now? Great! Make sure that you are in a comfortable place far from noise so that you can hear me clearly while listening to the broadcast. Today, we are going to talk about the effects of weather disturbances to our daily lives. After this learning episode, you are expected to describe the effects of weather disturbances to one. But before that, let us try to recall the concepts you have learned last time about the different weather disturbances aside from typhoon. Now, grade 5 pupils, get your pen and paper or notebook and try to answer the following questions. Watching via FB Live, you can type your answer in the comments. Here is the instruction. Rearrange the jumbled letters to form the word. A picture and description will be given as clues for you to easily guess the word. I repeat, rearrange the jumbled letters to form the word. Picture and description will be given as clues for you to easily guess the word. Number 1. It is a violent disturbance in the atmosphere marked by sudden changes in air pressure and rapid air movements. Some weather disturbances of these kinds may cover huge area while others cover only a small area. The word letter S and ends with letter M. I repeat. Is a violent disturbance in the atmosphere marked by sudden changes in air pressure and rapid air movements. Some weather disturbances of these kinds may cover huge area while others cover a small area. The answer is storm. Superb! Storm is a disturbance in the air. People also use the word storm to describe winds or other forms of severe weather. The next question. It is a localized storm cloud that produces thunder and lightning. The word starts with and ends with letter M. Again, it is a localized storm clouds that produce thunder and lightning. The word starts with letter T and ends with letter M. And the answer is thunderstorm. Terrific! A thunderstorm brings heavy rain showers as well as wind over a large area when the warm, moist air suddenly rises. Warm air then condenses, causing formation of huge cumulonimbus clouds. Okay, let's move on to number 3. It's a whirling, funnel-shaped windstorm which often develops storm. The word starts with T and ends. I repeat, it is a whirling, funnel-shaped windstorm which often develops from a thunderstorm. The word is letter T and ends with letter O. And the tornado. Terrific! When this low pressure area touches, it acts like a giant vacuum cleaner. Winds
rapidly around the low pressure area, forming a tornado. Let us have the next number. It is with sustained winds of at least 120 km per hour. The word starts with letter H and ends with. I repeat, it is a tropical storm with sustained winds of at least 100 kilometers per hour. The word starts with letter H and ends with letter E. And the answer, hurricane. Hooray! Hurricanes are considered the most violent on Earth. Hurricanes have several names depending on the location where they were found. When it is in the Atlantic Ocean, it is called hurricane. It is in Western Pacific Ocean, it is called typhoon. And it is called cyclone when found in the Indian Ocean. Let us have the next. It is formed when warm air moves over the surface of the ocean, creating a massive amount of water vapor. Rises, the water vapor is cooled. Clouds formed when water vapor condenses. Heat is released into the atmosphere as it does. The word starts with T and the second word starts with C. I repeat, it is formed when warm air moves over the surface, creating a massive amount of water vapor. It rises, the water vapor is cooled. Clouds are formed when water vapor condenses. Heat is released into the atmosphere as it does. The first word starts with letter T and second word starts with letter C. And the answer is tropical cyclone. Terrific! Tropical cyclone is as it reaches land, not because a mountain or it, but because the loss of their source of heat from the ocean and reduces their wind speed. Let us have the next one. It is a tropical cyclone with maximum sustained winds of up to 61 kilometers per hour, less than 33 nautical miles per hour or knots. The first word starts with T and ends with L. And the second starts with D and ends with N. Again, tropical cyclone with maximum sustained winds of up to 60 kilometers per hour or less than 33 nautical miles per hour or knots. The first word starts with letter D and ends with letter L. And the second starts with letter D and ends with letter N. And is tropical depression. Terrific! Tropical depression is a weak low pressure with a definite surface circulation. It is most common in the equatorial region or the intertropical convergence zone. Next number, it is a tropical cyclone with a maximum of 62 to 88 kilometers per hour or 30 to 47 knots. The first word starts with T and ends with L, and the second word starts with S and ends with M. Is a tropical cyclone with a maximum wind speed of 62 to 8 kilometers per hour or 34 to 47 knots. The first word starts with T and ends with L, and the second starts with letter S and ends with letter M. And this tropical storm. Terrific! Depression intensifies, it becomes a tropical storm. For the last number, it is a tropical cyclone with a maximum wind speed of 89 to 117 kilometers per hour or 48 to 60. The first word starts with S
and ends with E. The second word starts with E and ends with L. And the third word starts with S and ends with letter M. Again, it is a tropical cyclone, maximum wind speed of 89 to 117 kilometers per hour or 48 to 63 knots. And the answer is severe tropical. Superb! Severe tropical storm is more organized, circular. Okay, kids, did you get a Good job! Now, before we proceed to the effects of weather disturbances in our daily lives, let us first familiarize ourselves with some of the causes of weather disturbances. Are you ready, scientific kids? Okay, let's start. Try to guess the word or words and fill in the blanks with the missing letters to form the word. A picture and description will be given. Fill in the blanks with the missing letters to form the word. Write your answer on paper or in your notebook, or for those watching via FB Live, type it in the comments section. Number 1. This wind brings cold air during the Burr months and rain over the east coast of our country. This prevailing wind from northeast is called amihan in Filipino. Here's the clue. The first word is starts and ends with letter T. And the second word starts with M and ends with letter M. What is it, kids? Again, this wind brings cold air during the Burr months and rain over the east coast of our country. This prevailing is called amihan in Filipino. And the answer is northeast monsoon. Nice! This wind blows from October to March. However, effects are felt from November to February. Number 2. This wind blows from southwest. It is also called bagat in Filipino. The first word starts with S and T, while the second word starts with M and ends with N. And the answer is southwest monsoon. Superb! Southwest monsoon is a wind that's warm and humid. It also brings rain from June to October. How about this one? This area is near the equator where winds from north and south hemispheres meet. The first word starts with letter I and ends with letter L. The second word starts with letter C and ends with letter E. And the third word starts with letter Z and ends with letter E. This area near the equator where winds from north and south hemispheres meet. And the answer is Intertropical Convergence Zone. Incredible! Intertropical Convergence Zone, or ITCZ, is an area near the equator where winds from north and south hemispheres meet. This causes rain to fall from the clouds. Alright, kids, did you get everything right? Great! Now, let us discover and learn the possible effects of weather in our daily lives. These are some of the effects of disturbances. Number 1, it can damage properties and hurt people. Another effect is that strong winds can destroy power lines and communication lines. Another effect, roads could be damaged due to heavy rainfall and flooding. And another one is that weather disturbance could destroy our means of livelihood. Another effect, heavy rains and strong winds can uproot trees, damage vegetation,
and our crops that provide us with food. Another effect is that flash floods and landslides can cause casualties and destruction of properties. And another one is the storm surge. A storm surge is a rise in the sea level as a result of the changes in atmospheric pressure and wind caused by a storm. Okay, kids? Now that you have learned about the effects of weather disturbances in our daily lives, let us have our last activity to test what you have learned about our lesson for today. Good. Here is the instruction. Give a simple description about the given picture by writing or typing a possible effect of weather disturbances in our daily lives. Again, give us a simple description about the picture by writing or typing a possible effect of weather disturbances in our daily lives. A guide question will be given for you to easily formulate a simple description. Reminder for you scientific kids, write or type your answers in a sentence. Number 1. What is a possible effect of strong winds to power lines and communication lines? You have 5 seconds to answer. I repeat, what is a possible effect of strong winds to power lines and communication lines? Okay, kids, here is the possible answer. Strong winds can destroy power lines and communication lines. Again, strong winds can destroy power lines and communication lines. Number 2. What is the possible effect of flash floods and landslides based from the given picture? You have 5. I repeat, what is the possible effect of flash floods and landslides based from the given picture? Here is the possible answer or description. Flash floods and landslides can cause casualties and destruction of properties. Again, flash floods and landslides can cause casualties and destruction of properties. Okay, number 3. For an abnormal rise in the sea level as a result of the changes in atmospheric pressure and wind caused by a storm. Word starts with letter S and ends with letter M. The word starts with letter S and ends with letter E. You have 5 seconds to answer. Again, what is the term for an abnormal rise in the sea level as a result of the changes in atmospheric pressure and wind caused by a storm? The first word starts with letter S and ends with letter M. The second word starts with letter S and ends with letter E. Reminder, kids, just write or type your answers in a sentence. Okay, here is the answer. Storm surge is an abnormal rise in the sea level as a result of the changes in atmospheric pressure and wind caused by a storm. A storm surge is a sudden rise of water hitting areas close to the coast. Storm surges are usually created by a hurricane or other tropical cyclone. The surge happens because a storm has fast winds and low atmospheric pressure on shore and the water level rises. Surges can flood coastal towns and destroy homes. A storm surge is considered the deadliest part of a hurricane.
They kill many people each year. Okay, did you get everything right? Great! Count the number of the correct items. For those who got a perfect score, excellent. For those who got 2, good job. And for those who got 1 and below, still, good job trying. Do not lose hope and keep on studying the lessons a high score. Okay, kids, to wrap everything we have talked about in this lesson, let us take note of the following. These are some of the effects of weather disturbances. Number 1, it can damage properties and hurt people. 2, strong winds can destroy power lines and communication lines. 3, road and bridges could be damaged, heavy rainfall and flooding. 4, it for means of livelihood. Number 5, floods and landslides can cause casualties and destruction of properties. Another effect is the storm surge. A storm surge is a normal rise in the sea level as a result of the changes in atmospheric pressure and wind caused by it. Another effect is that heavy rains and storms can uproot trees, damage vegetation and our crops that provide us with food. Now, scientific kids, I hope you learned a lot today. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0966-7955-484. Again, you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0966-7955-484. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with the 828 AM station and RTV Tarlac, Channel 26, and Converge TV, Channel 100. The Science Anchor Teacher, Ma'am Natalie Dot, wish you a terrific day. Bahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Bumisita kamakailan si Senator Amy Marcos sa bayan ng Bamban, Tarlac upang pangunahan kasama si Bamban Mayor Alice Go ang payout para sa mga Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS beneficiaries. Mainit na sinalubong ng mga residente ng bayan ang pagdating ni Senator Amy kasama si Mayor Alice. Senator Amy Marcos! Sa mensahe ni Mayor Go, lubos ang pasasalamat nito para sa pagbisita ni Senator sa bayan. Maraming salamat po, Senator Amy, sa pagmamahal po na pinaparamdam nyo sa aming mga kabamban. Maliit lamang po ang aming bayan, pero malaki po ang pagmamahal namin sa pamilyang Marcos.
Sa tulong po ninyo na Assistance to the Individuals in Crisis Situation, AICS, na 3,000 pesos po para sa 1,000 beneficiaries ngayong umaga ay malaking tulong po sa bawat pamilyang kabamban. Dagdag pa nito, hindi lang ito ang tulong na binigay para sa kanilang bayan. Recently, naibahagi na rin po sa ating LGU ang Enhanced Kadiwa ni Ani at Kita Financial Grant na worth 5 million pesos. Ang nasabing pondo ay galing sa Department of Agriculture at sa tulong ni Senator Amy. Ito ay para sa mga truck na gagamitin sa pag-transport ng mga agricultural products ng bayan. Sa mensahe naman ni Senator Amy, aniya, hindi umano nito nakakalimutan ng mga tao. Alam ko na mahirap ang buhay ngayon, ang tataas ng presyo, kaya nandito tayo para magtulungan. At sa araw na ito, magbibigay tayo ng 3,000 piso sa bawat beneficiary. Senior citizen, solo parents, ang ating mga magsasaka, mga toda, at lahat ng nangangailangan PWD. Hindi ko kayo nakakalimutan kailanman kahit wala kayong imik, walang hinihingi. Kaya't maraming salamat lagi sa inyong tangkilik. Ang bayan ng Bamban ay ilan lang sa mga bayan na binisita ng senadora upang mamahagi ng tulong pinansyal at nutriban. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam niyo na, yan ang longest basketball match. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Channel 100 for Converged Cable TV subscribers. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. And of course, don't forget the official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. I am Michael V. Eugenio, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, broadcasting live here at San Jose Tarlac via Google Meet. Join me as we welcome another day of fun and exciting learning for today. Are you ready for a brand new learning in a wonderful world of mathematics? Make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively. Prepare your pencil or ballpen, paper or notebook, learner's material and learning activity sheet, and of course, don't forget a bottle of water beside you to keep you hydrated. Are you all set? Let's begin. Today, we will discuss about solving routine and non-routine problems involving temperature in real-life situations. But before that, let's have a short review about our discussion last Monday with Teacher Mercy Pacheco Bognot on how to read and measure temperature using thermometer in degrees Celsius. If you are listening to our radio station, you may write your answer in your notebook. And for those who are watching via Facebook Live, you may type in your answers in the comments section of our Facebook Live streaming. Hello kids, are you ready? Let's begin. Choose the letter of the correct answer. Number 1. It refers to the hotness and coldness of an object. A. Temperature. B. Thermometer. Your 5 seconds starts now. Time is up. The answer is, that is correct. A. Temperature. Temperature refers to the hotness and coldness of an object. Number 2. It is a device used to measure temperature. A. Stethoscope. B. Thermometer. You have 5 seconds to answer. If your answer is B, thermometer, that is right. Thermometer is used to measure temperature. And number 3, temperature can be expressed both in degrees Celsius or degree Fahrenheit. A, yes. B, no. You have 5 seconds to answer. What is the answer? That's great. The answer is A, yes. Temperature can be expressed both in degrees Celsius and degree Fahrenheit. Great job, grade 5 learners. You really mastered the lesson with Teacher Mercy Bognot last meeting. Let us now begin with our new lesson about solving routine and non-routine problems involving temperature in real-life situations. Do you have an idea on how to solve the problem involving temperature? Don't worry, I will be guiding you. So, let's read the first word problem. Mother wants to find out if her daughter Sam has fever. She used her thermometer and found out that the mercury level in the thermometer is at 38.7 degrees Celsius. How much higher is her daughter's temperature than the normal body temperature? To solve a word problem, let us recall the acronym UPSC.
wherein U stands for understand, P for plan, S for solve, and C for check. For step 1, U for understand, you have to answer the following questions. First, what is us in the problem? Second, what are the given facts? And third, what is the hidden question, if ever there is? For step 2, P, plan, make a plan. Under this, you have to answer strategy can you use to solve the problem, and what is the operation or the formula you can use to find the answer. For step 3, S for solve, this time you will carry out your plan using the formula to solve the problem. This will show your solution to the problem. And finally, step 4, C for check. Check if your answer is correct. Alright, let us now apply these rules. Let's read, analyze, and then solve the problem. Mother wants to find out if her daughter Sam has fever. She used her thermometer and found out that the mercury level in the thermometer is at 38.7 degrees Celsius. How much higher is her daughter's temperature than the normal body temperature? Step 1. Understand. Of course, we can't solve the problem without knowing the problem, right? Under this, what is us in the problem? That's right. Our answer is difference in body temperature. Next question will be, what are the given facts? The given facts based on the word problem are 38.7 degrees Celsius. This is where the mercury level of the thermometer is found, and 37 degrees Celsius. This is not stated in the problem, but we should always remember that the normal body temperature is 37 degrees Celsius. For step 2, you have to make a plan. Under this, what strategy can you use to solve the problem? That's nice. Find the difference of Sam's temperature from the normal body temperature. Next is, what is the operation or formula to use? Can you tell, kids? That's good. The answer is subtraction. And the number sentence is 38.7 degrees Celsius minus 37 degrees Celsius is equal to N. For step 3, solve the problem. Solve for the degrees Celsius higher than the normal body temperature. That is 38.7 degrees Celsius minus 37 degrees Celsius is equal to, the answer is, that's cool, it is 1.7 degrees Celsius. Therefore, Sam's body temperature is 1.7 degrees Celsius higher than the normal body temperature. And lastly, step 4, check. For this step, check if your answer is correct. To check, we just simply add the normal body temperature, which is 37 degrees Celsius, to Sam's body temperature, which is 1.7 degrees Celsius higher than the normal body temperature. And what do we get? That's nice. It's 38.7 degrees Celsius. 38.7 degrees Celsius is Sam's temperature. So, our final answer is 1.7 degrees Celsius. The Sam's body temperature is 1.7 degrees Celsius higher than the normal body temperature.
Can you follow, kids? That's great. Let us move on to example number 2. One day, Timmy woke up with fever. At 10 a.m., his temperature increased by 1.2 degrees Celsius from her temperature at 6 a.m. Then his temperature went down by 0.5 degrees Celsius at 2 p.m. After 4 hours, his temperature rose again by 1.1 degrees Celsius. If his temperature at 10 p.m. was 39.6 degrees Celsius, what was his temperature at 6 a.m.? Again, for step 1, understand what is asked in the problem. That's right. Timmy's temperature at 6 a.m. Next is, what are the given facts? These are 1.2 degrees Celsius increased temperature at 10 a.m., 0.5 degrees Celsius decreased temperature at 2 p.m., 1.1 degrees Celsius temperature increase after 4 hours, and 39.6 degrees Celsius temperature at 10 p.m. Do you think we have a hidden question? Yes, we have. For the hidden question, we look for the difference of the temperature between 10 a.m. to 6 p.m. Now for step 2, make a plan. What strategy can you use to solve the problem? First, know the temperature at 6 a.m. Then, get the difference of the temperature between 6 a.m. to 10 p.m. What is the operation or formula to be used? These are addition and subtraction. And the number sentence is 39.6 degrees Celsius minus 1.2 degrees Celsius minus 0.5 degrees Celsius plus 1.1 degrees Celsius is equal to n. For step 3, solve. For the solution 1, solve the parentheses. Since the number sentence has more than one operation, we will apply the PEMDAS rule in order to properly solve the value of 1.2 degrees Celsius minus 0.5 degrees Celsius plus 1.1 degrees Celsius. For step 1, 1.2 degrees Celsius minus 0.5 degrees Celsius. What did you get? Nice! That is 0.7 degrees Celsius. For step 2, 0.7 degrees Celsius plus 1.1 degrees Celsius. That gives us, that's right, 1.8 degrees Celsius. It is the difference of the temperature between 6 a.m. to 10 p.m. 1.8 degrees Celsius is the difference of the temperature between 6 a.m. to 10 p.m. Next is the solution 2. Solve the remaining equation. For the solution 2, let us subtract 1.8 degrees Celsius from 39.6 degrees Celsius. That is, n equals 39.6 degrees Celsius minus 1.8 degrees Celsius. The correct answer is correct, 37.8 degrees Celsius. Our final answer is 37.8 degrees Celsius, Timmy's temperature at 6 a.m. For step 4, check if the answer is correct. Let us add 37.8 degrees Celsius, temperature at 6 a.m., and 1.8 degrees Celsius, the difference of the temperature between 6 a.m. to 10 p.m. And we get 39.8 degrees Celsius, the temperature at 10 p.m.
And the final answer is 37.8 degrees Celsius, finished temperature at 6 a.m. How are you getting along, kids? I hope you're doing great. It's time for the most awaited part of our lesson. Time for your activity. For those who are listening to DCTC 828 Radyo Filipino Tarlac, you may write your answer in your notebook. And for those who are watching via Facebook Live, you may type in your answers in the comment section of our So, let's get started. The temperature in Tarlac City at 10 o'clock in the morning was 34 degrees Celsius. After 3 hours, it rose by 5.5 degrees Celsius. What was the temperature reading after 3 hours? Get ready because you only have 10 seconds to answer. And your time starts now. Time is up, kids. Let's check if you got the correct answer. For step 1, understand what is asked in the problem. That's right. Temperature reading after 3 hours. What are the given facts? These are 34 degrees Celsius and 5.5 degrees Celsius. How about step 2? Let's make a plan. What strategy can you use to solve the problem? Find the temperature in Tarlac City. What about the operation or formula to be used? That's right, it's addition. And the number sentence is 34 degrees Celsius plus 5.5 degrees Celsius is equal to N. For step 3, let's solve the problem. For the solution, add 34 degrees Celsius to 5.5 degrees Celsius. And the answer is great. It is 39.5 degrees Celsius. 39.5 degrees Celsius, the temperature in Tarlac City after 3 hours is our final answer. And to check if the answer is correct, subtract 39.5 degrees Celsius, the temperature after 3 hours, to 5.5 degrees Celsius, the rise in temperature. And we get 34 degrees Celsius, the temperature at 10 a.m. Therefore, our answer, 39.5 degrees Celsius, the temperature in Tarlac City after 3 hours, is correct. Congratulations, grade 5 learners! You did a great job! Moving on is the example number 2. The level of temperature of liquid in a thermometer is 32.5 degrees Celsius, lower than the boiling point of water. What is the thermometer reading? Get ready because you only have 10 seconds to answer. And your time starts now. Time is up, kids. Let's check if you got the correct answer. For step 1, understand what is asked in the problem. That's right, the thermometer reading of the water. What are the given facts? These are 32.5 degrees Celsius. And take note that the boiling point of water is 100 degrees Celsius. For step 2, make a plan. What strategy can you use to solve the problem? Find the difference of the temperature of boiling point of water, which is 100 degrees Celsius and 32.5 degrees Celsius. What about the operation or formula to be used?
Yes, it is subtraction. So, we have 100 degrees Celsius minus 32.5 degrees Celsius is equal to n. For step 3, solve. For the solution, subtract 32.5 degrees Celsius from 100 degrees Celsius. And the answer is great. It is 67.5 degrees Celsius. 67.5 degrees Celsius, the thermometer reading is the final answer. And for step 4, to check if the answer is correct, add 67.5 degrees Celsius, the thermometer reading, to 32.5 degrees Celsius, the decrease in temperature. And we get 100 degrees Celsius, which is the boiling point of water. Therefore, our answer is 67.5 degrees Celsius, the thermometer reading, and that is the final answer. Congratulations, grade 5 learners! You got it! How are you getting along, kids? I hope you can now follow and learn how to solve routine and non-routine problems involving temperature in real-life situations. To our grade 5 pupils, I admire you for being good listeners. At this point, we will be having a short recap of the lesson. What are the steps in solving word problems? What is the acronym? Yes, it's UPSC. Understand, plan, solve, and check. Again, here are the steps. For step 1, understand. What is us in the problem? What are the given facts? And what are the hidden questions? Then, for step 2, make a plan. What strategy can you use to solve the problem? What is the formula? Next is step 3, solve. And finally, step 4, check your answer. There you have it, grade 5 learners. Congratulations! So, we were able to apply our understanding on solving routine and non-routine problems involving temperature in real-life situations. Let us put that understanding to the test by answering the next activity, and that will be your assigned task to do. Turn your 21st Century Mathlets 5 on Math Challenge, page 323. There are 3 word problems presented. I guess you are now ready to answer your activities. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners in doing their tasks. Your guidance makes a big difference. Thank you so much. And that's it for now, class. You will have more exciting and enjoyable math lessons in the next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am Michael V. HENYO, your Mathematics 5 Anchor teacher, reminding you to be safe and healthy always. Until next time, God bless everyone. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Nga nasa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin bago magkalindol. Siguraduhing matibay ang bahay at ipakumpuni ang mga sirang bahagi nito. Siguraduhing ding ligtas ang pagkakalagay ng mga mabibigat at mga nakabiting bagay. Ihanda ang emergency kit na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya kagaya ng radyo, flashlight, first aid kit, tubig, pagkain, pito at gas mask.
makilahok sa mga pagsasanay ukol sa lindol. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa Kabahagi Mo, Radyo Pilipino. Sa ngalan ng pag-ibig, Pangakong ikaw lang. walang hindi gagawin. Walang hindi hahamakin. Paulit-ulit, Araw-araw, ikaw pa rin. For richer, For poorer, in sickness and in health. Kung mahal mo sila, magpa-booster ka. promise, Pexman, ligtas para sa lahat. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang hapon sa mga masisipag na mag-aaral sa ikalimang baitang at sa mga ginigiliw naming mga magulang.
Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din tayo sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Nagagalak kami na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Ako si Binibining Karen S. Ramos mula sa Distrito ng Silangang Concepcion, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa araw na ito. Handa ka na ba? Mabuti kung ganon. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kunin na muna ang inyong learner's module, activity sheet, ang inyong papel o kwaderno at mga pansulat. Handa na ba kayo? Masaya akong marinig na handang-handa na kayo. Tanong ko lang, natatandaan pa ba ninyo ang ating pinag-aralan sa nakalipas na araw? Magaling! Masaya ako at naaalala niyo pa ang ating nakaraang aralin. Tara na't simulan na natin. Halika, magbalik-aral tayo. Bilang panuto sa inyong gawain, basahin ang sumusunod na teksto. Kilalanin ang mga pangulo ng Pilipinas mula 1948. Mga naging pangulo ng Pilipinas mula taong 1948 ni Marites F. Agasa, Pundaket Elementary School. Taong 1948, ika-17 ng Abril nang itinalaga si Elpidio Quirino bilang Pangulo ng Bansang Pilipinas. Sinundan siya ni Pangulong Ramon Magsaysay noong 1953. Bumagsak ang eroplanong kanyang sinasakyan na naging sanhi ng kanyang kamatayan noong ika-17 ng Marso 1957. Agad na naupo ng sumunod na araw si Pangulong Carlos P. Garcia na tubong Bohol. Sa mga taong 1961 hanggang 1965 naman, naupo si Pangulong Diosdado Macapagal bilang ika-9 na Pangulo ng bansa. Mula 1965 hanggang 1986, namuno ng bansa si Pangulong Ferdinand Marcos. Sa pamamagitan ng snap election of February 7, 1986, sa tulong ng People's Power, tinalo ni Pangulong Corazon Aquino si Pangulong Ferdinand Marcos. Sinundan naman siya ni Pangulong Fidel V. Ramos noong taong 1992. Nagkaroon ng pagkakataon ang artistang si Joseph Erap Estrada na magbukulan noong 1998 hanggang 2001. Sumunod naman si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo hanggang 2010 na sinundan naman ni Pangulong Benigno Aquino III. Naging kasiya-siya ang pagkapangulo ni Rodrigo R. Duterte noong 2016, pambansang halalan. Para sa una, sino ang naging Pangulo ng Pilipinas noong 1953? Magaling! Ang tamang sagot ay si Pangulong Ramon Magsaysay. Sa ating ikalawang katanungan, sino ang naging Pangulo ng Pilipinas noong 1957? Magaling! Ang tamang sagot ay si Pangulong Carlos P. Garcia. Sino ang naging Pangulo ng Pilipinas noong 2010? Tama! Si Pangulong Benigno Aquino III. Para sa pang-apat na tanong, sino ang naging Pangulo ng Pilipinas noong taong 1948? Magaling! Si Pangulong Elpidio Quirino. At sa panghuling katanungan, sino ang naging Pangulo ng Pilipinas noong 1965? Mahusay! Ang tamang sagot ay si Pangulong Ferdinand Marcos. Napakagaling! Mukhang tandang-tanda pa ninyo ang ating mga napag-aralan sa nakalipas na aralin. Sa madaling salita,
Sa nakaraang aralin ay tinalakay natin ang tungkol sa paggawa ng isang timeline batay sa nabasang kasaysayan. Sa puntong ito ay sisimulan na natin ang talakayan. Sa araw na ito, pag-aaralan natin ang tungkol sa pagsasalaysay. Handa ka na ba? Ang pagsasalaysay ay isang uri ng pagpapahayag na may layuning magkwento ng mga pangyayari. Ito ay maaaring pasalita o pasulat. Ilang mga mahahalagang katangian na dapat taglayin ng isang magandang salaysay ay ang pagkakaroon ng magandang pamagat kung ito ay pasulat. Dapat ding maging maayos, may magandang tono, may diin, at may buhay kung ito ay pasalita. Ano-ano ang mga dapat mong tandaan sa pagsasalaysay muli ng isang teksto? Una, maaari mong maisalaysay muli ang napakinggang teksto sa pamamagitan ng pasilita o pasulat ng mga pangungusap. Ikalawa, talasan mo ang iyong pandinig at ituon ang buong atensyon sa nagsasalita o sa pinakikinggan. At pangatlo, sikaping may balangkas o maibuod ang tekstong napakinggan ayon sa pagkakasunod-sunod ng pangyayari. Mainam din na maalam ka sa kabuoang detalye ng iyong binabasang kwento o teksto. Mahalagang malaman mo ang sagot sa mga tanong na ano, sino, saan, kailan, at paano. Ang tanong na ano ay nangangailangan ng sagot ukol sa isang bagay, hayop, o kasangkapan. Ang tanong na sino ay ukol sa ngalan ng tao. Ang tanong na saan ay nauukol naman sa ngalan ng lugar. Ang tanong na kailan ay ukol sa panahon, araw, buwan o taon. Ang tanong na bakit ay ukol sa dahilan. At ang tanong na paano naman ay ukol sa paraan. Sa bahaging ito ay ating susubukin at palalawakin ang inyong galing. Makinig na mabuti sa aking babasahing teksto na pinamagatang Minutong Pagsulyap sa Langit ni Marites F. Agasa ng Pundakit Elementary School. Minutong Pagsulyap sa Langit ni Marites F. Agasa, Pundakit Elementary School. Alay Tasha, pumasok ka. Nakahanda na ang inyong pwesto. Ikaw ang magiging tagapag-alaga at tagapagdilig sa mga halaman dito. Mayroon ka na lamang 5 araw para manatili sa lupa kasama ang inyong pamilya. Nanay, gising! Pinagpapawisan ka po! Umuungol po kayo! Pasigaw na sinasabi ni Lucky, apo ni Aling Tasha. Nakaidlip ako, apo. Malungkot at umiiyak na niyakap ng mahigpit ni Aling Tasha si Lucky. Binuhat niya ang apo para paliguan at bihisan. Sinimulan na niyang maglinis ng buong kabahayan at magluto ng pananghalian. Nabuo ang kanyang unang araw na may saya. Kapansin-pansin ang pagbabago ni Aling Tasha. Tuwang-tuwa si Mang Ime sa inayos nitong mga halaman sa likod bahay sa kanyang ikalawang araw. Palihim niyang iniayos ang mga papeles ng kanilang ari-arian sa isang plastic envelope sa kanilang taguan sa kanyang ikatlong araw. Ipinagbilin niya ang pag-aalaga sa kanyang apo na si Lucky na sa kanyang kapatid habang wala siya sa kanyang ika-4 na araw. At paghahanda ng maghapong pagkain para sa buong pamilya sa kanyang ikahuling araw. Lolo Amen! Lolo! Si nanay! Umiiyak habang sumisigaw si Lucky. Biglang nagising si Aling Tasha sa likas ng sigaw ni Lucky. Apo, bakit? Nakaidlip lang si nanay sa sobrang pagod. Huwag ka nang umiyak, apo. Hindi pa mawawala si nanay. Nakangiting wika ni Aling Tasha
sabay halik at yakap ng mahigpit kay Lucky. Simula ng ating gawain. Para sa panuto, isulat ang detalye o impormasyong hinihingi gamit ang mga sumusunod na tanong batay sa napakinggang teksto. Isulat ang inyong sagot sa ating chat box. Simulan na natin ang ating gawain. Para sa unang katanungan, ano ang tinatnang pangyayari ni Lucky sa bahay ng kanyang lolo at lola? Isulat ang inyong sagot sa ating chat box. At kapag may oras pa, ating balikan upang bigyan po na ito. Sa ikalawang katanungan, bakit sumisigaw si Lucky nang makita niya ang kanyang lola Tasha na tulog sa sofa? Sa ating pangatlong katanungan, sino ang napagbigyang makasulyap ng 1 minuto sa langit? Tama ang sagot ni Casey, si Aling Tasha. Okay, sa ika-4 na katanungan, saan naglakbay ang diwa ni Lola Tasha habang nakaidlip siya ng 1 minuto sa kanilang sofa? At sa panghuling katanungan, ayon sa kanyang nakausap sa langit, ilang araw na lamang daw mamalagi sa lupa si Lola Tasha. Nasagot mo ba ng tama ang lahat ng mga tanong? Kung opo ang iyong sagot, ay nangangahulugan lamang na naisalaysay mo ng tama ang narinig mong kwento. Kaya naman, huwag natin sayangin ang pagkakataon na pamapalawak pa ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng isa pang gawain. Dito masusukat ang iyong pakikiling sa pakikinig sa ating susunod na teksto na pinamagatang Urinary Tract Infection ni Marites F. Agasa, Teacher 3 ng Pundaket Elementary School. Handa ka na bang makinig? Mabuti kung ganon. Simulan na natin. Urinary Tract Infection ni Marites F. Agasa, Teacher 3 ng Pundaket Elementary School. Dinala sa Municipal Health Center si Chloe kagabi dahil sa mataas na lagnat. Tumitirik ang kanyang mga mata at nanginginig siya dahil sa napakataas na temperatura. Agad siyang nilapatan ng pangunahing lunas ng mga health officers. Mabilis ang pagkilos ng bawat isa, kaya naman unti-unting humupa ang panginginig ng katawan at pagtirik ng mga mata niya. Kinuhanan agad siya ng dugo at pinaihi para masuri. Lumabas ang resulta kinabukasan at napag-alamang mayroon siyang urinary tract infection. Ayon sa urologist na si Dr. Juliano Panganiban ng Pinoy MD, ang urinary tract infection o UTI ay ang pagkakaroon ng infection sa urinary system o daluyan ng ihi. Kabilang dito ang bladder o pantog kung saan naiipon ang ihi at urethra kung saan naman ito dumadaan palabas ng katawan. Ngayon nga ay naroon ng mga maliliit na bato na namumuo sa kanyang kidney. Dahil dito, kailangan ni Chloe ng 7 araw na gamutan. Pinayuhan din siya na umiwas sa mga chichirya at soft drinks. Ganoon din ang mga pagkaing matataba. Masusing pagbabantay kay Chloe ang gagawin ng kanyang mga magulang upang matiyak ang kanyang mabilis na paggaling. Nakakasunod ba mga bata? Mabuti kung ganon. Ngayon, handa ka na ba para sa isa pang pagsasanay? Umpisahan na natin. Para sa panuto, pagsunod-sunurin ang mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Lagyan ng bilang 1 hanggang 5. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Una, agad siyang dinala sa Municipal Health Center. Ikalawa, tumirik ang mga mata at nanginig ang buong katawan ni Chloe kagabi dahil sa mataas na temperatura. Pangatlo, mayroon siyang urinary tract infection at mga batong namumuo sa kanyang kidney. Pang-apat,
Babantayan si Chloe ng kanyang mga magulang para masigurado ang kanyang mabilis na pagaling. At panghuli, ipinagbawal sa kanya ang chichirya at soft drinks. Tapos na ba kayong magsagot? Ang tamang sagot, 2, 1, 3, 5, at 4. Bilang paglalahat, laging tandaan na ang pagsasalisay ay isang uri ng pagpapahayag na may layuning magkwento ng mga pangyayari. Ito ay maaaring pasalita o pasulat. Mahalagang malaman mo ang sagot sa mga tanong na ano, sino, saan, kailan, bakit, at paano. Bilang pagtataya, ihanda ang iyong sagutang papel. Makinig ng mabuti sa babasahing teksto upang maibigay ng wasto ang mga detalyeng hinihingi. Simulan na natin. Lamparang disabog ni Marites F. Agasa, Pundakit Elementary School. Malakas na pagsabog ang narinig mula sa bahay ni na Benny ng hapong iyon. Kasunod nito ay ang malikas na iyak niya. Mga basag na bote at lata at mga nasirang ilang mga gamit ang nagkalat sa buong kusina na naging sanhi ng maraming sugat sa kanyang katawan. Naputol ang kanyang dalawang daliri dahil sa pagsabog. Nagulat ang buong compound sa nangyari. Mag-isa lamang si Benny sa kanilang bahay at naisipan niyang sindihan ang isang boteng akala niya ay lampara. Ito pala ay dinamita na ginagamit ng kanyang tatay sa pangingisda. Dahil sa nangyari, mabilis na isinugod si Benny sa pinakamalapit na ospital at agad namang kinuha si Mang Bobot ng mga otoridad para sa investigasyon. Para sa ating susunod na gawain, isa-isahin ang mga mahalagang detalye na angkop sa bawat tanong tungkol sa binasang teksto para maayos na maisalaysay ang binasa gamit ang iyong sariling mga salita. Unang tanong, ano ang narinig mula sa bahay ni Benny isang hapon? Sa ating ikalawang katanungan, sino ang nadatnan sa loob ng bahay nang mangyari ang pagsabog? Pangatlo, bakit may nangyaring pagsabog sa bahay ni na Benny? Pang-apat, saan ginagamit ang boteng sinindihan ni Benny na akala niya ay lampara? At pang-lima, ano ang naging pinsala ng pagsabog sa kanyang katawan? Para sa huling katanungan, paano kaya pananagutan ni Tatay Bobot ang nangyari? Pag natapos mo na ang iyong gawain, maaari mo na itong ipakita sa iyong guro sa Filipino 5 upang mabigyan ng puna ang iyong gawa. Binabati ko kayo mga bata! Labis akong nasiyahan na kayo ay nakasama sa araw na ito. Ngayon ay nais kong ilagay ninyo ang inyong kwaderno sa loob ng inyong envelope. Ilagay ito ng maayos at iwasang matupi o madumihan. Sana ay marami kayong natutunan at sana ay nasiyahan kayo sa ating talakayan at mga gawain. Tandaan ang ating hashtag abakada. Ako bibo kasi dapat. Muli, ako si Karen S. Ramos, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Hanggang sa muli mga bata, paalam! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac,
Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahing papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, Mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Tarlakenya, Tarlakhenyo! Ang likas na yaman ay kayo! Kayo! Ang likas na yaman dito! Maggiting at maningning na Filipino! Naging sentro ng isinagawang cultural show ang maningning at magiting na kasaysayan at kultura ng Tarlac. Patunay na ang lahing Pilipino'y may sariling kultura at pagkakakilanlan. Tampok sa pagtatanghal ang naging pamamaraan ng pamumuhay ng mga unang Tarlakhenyo. Ang pag-usbong ng Kristyanismo, ang pag-ibig ni Dr. Rizal, ang Death March, ang pag-usbong ng himagsikan at pagtatapos nito, maging ang kasalukuyang kultura, pamamaraan at kagawian ng mga Tarlakhenyo. Sa mensahe ni Governor Susan Yap, ipinahayag nito ang kahalagahan ng selebrasyon. Ngayong araw, ang selebrasyon ng pagkakatatag sa ating lalawigan ay hindi lamang isang pagtitipon ng kasiyahan, ito rin ay isang pagbabalik tanaw sa ating magiting na kasaysayan bilang mga Tarlakhenyo. Sisiguraduhin natin na ang lalawigan ng Tarlac ay magpapatuloy sa pagiging tunay na maningning at magiting na kanlungan ng lahing Pilipino ngayon at sa mga darating pang daang-daang taon. Mabuhay ang Tarlac! Ang naganap na cultural show ay nasaksihan ng ilang mga kilalang personalidad, bisita at mga Tarlakhenyo sa Maria Cristina Park. Samantala, tuloy pa rin ang pagbibigay saya ng bandang Ben and Ben kahit bumuhos ang malakas na ulan. Bago pa man magsimula ang concert ay kita na ang hindi magandang lagay ng panahon. Subalit, hindi alintana ng mga dumalo ang patak ng ulan, basta't masaksihan ang bandang kanilang inaabangan. Napuno ng sigawan ng Maria Cristina Park nang tugtugin ng bandang Ben and Ben ang kanilang hit songs na Pagtingin, Paninindigan Kita, Lives, Sa Susunod na Habang Buhay at Araw-Araw. Kahit alam kong tayo babago, magmula umpisa hanggang dulo. Taas kamay! Paninindigan kita. Ang naganap na cultural show at concert ng Ben and Ben
ay parte ng selebrasyon ng ika-150th founding anniversary ng probinsya ng Tarlac. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Bullseye na tagumpay sa pag-aalaga ng kalabaw, prioridad ng lungsod ng Tarlac sa pamumuno ni Mayor Kirsty Angeles. Bilang parte ng mga programang nakatutok sa pagpapaunlad ng kabuhayan ng mga magsasaka, isinagawa ang Genetic Improvement Program kamakailan sa iba't ibang lugar sa lungsod katuwang ang City Veterinary Office na pinangungunahan ni Dr. Noel Suliman III. Layo nitong mapabuti ang productivity ng gatas at karne ng mga alagang hayop ng mga magsasaka sa lungsod ng Tarlac. Ang Philippine Carabao Center or PCC, Central Luzon State University, ang tumutulong sa pagsasagawa ng Artificial Insemination Program. Ang mga purebred dairy type bulls ay ipinamahagi sa mga qualified na magsasaka para sa naturang mating ng mga purebred dairy type buffaloes, crossbred at native carabaos sa mga lugar na limitado ang teknolohiya. Katuwang ang City Veterinary Office, iginawad ng Philippine Carabao Center ang Nili Ravi Bull, isang magandang lahi ng ginagatasang kalabaw kay RC, isang progressive buffalo farmer producer. Bahagi ito ng Bull Loan Program ng Philippine Carabao Center na nirekomenda ng City Veterinary Office. Ang Genetic Improvement Program ay may layunin na paunlarin ang kabuhayan ng mga livestock farmers sa lungsod ng Tarlac. Matagumpay na isinagawa ang unang General Assembly and Election of Officers para sa terminong 2022-2025 ng the Lady Local Legislators League of the Philippines Inc. o 4L. Itinalaga bilang presidente ng 4L si Riza Joaquin, Vice Mayor ng Munisipalidad ng San Jose, Tarlac. Vice President si Jocelyn C. Punzalan ng Munisipalidad ng Anao. Secretary si Attorney Engineer Mary Crizine M. Gomez, SB Member ng Concepcion. Treasurer si Venus R. Tomas, Vice Mayor of Mayantok. Auditor Lorna R. Manalo, Vice Mayor of La Paz. PRO Gladys T. Agustin Resurreccion, SB Member. Ang mga Board of Directors ay sina Aida Bien Rojas, Cristina B. Tongol, Teodoro D. Rubino, Filomena F. Bravo, Jenna Rosetta Larga, Fe Prado Relator, Juliana A. Facun, Virginia V. Manuzon, Edita M. Yumol at si Stella S. Manlupig. Ang isinagawang aktibidad ay nilahukan ng mga membro ng Ladies Sangguniang Panlalawigan, Vice Mayors, Sangguniang Panlunsod at Sangguniang Bayan. Sa pamumuno ni Mayor Ann B. Fernandez ng Committee on Elections o COMELEC, napadali ang electoral process. Katuwang ang Sangguniang Bayan members ng Paniki at ni Provincial Director Army V. Bactad CESO 5 bilang DILG representative. Layunin ng 4L na palakasin ang women's right para sa mga kababaihan, kabataan at mga pamilya. Layon din ito na tutukan ang women's right para sa pagbibigay karapatan sa kanilang mga kapwa nanunungkulan na maiisang layunin na mapabuti ang buhay ng kanilang mga nasasakupan. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac,